Si Haru ay isang kaawa-awang binatang lalaki na nagising sa isang mundo ng pantasya kung saan siya bumubuo ng isang party, kasama ang dalawa sa pinakamagagandang babae. Ngunit pagkatapos mamatay ang kanilang pinuno, napilitan si Haru na mamuno sa isang partido na ang IQ ay mas mababa pa sa kaklasiko nung high school, at ginamit ang kanyang mga kasanayan para tulungan silang makaligtas sa mga dungeon na puno ng halimaw. Nagsisimula ang aming kwento sa paggising ni Haro sa isang madilim na lugar at wala siyang maalala noon or kung paano siya nakarating dito. Biglang bumukas ang isang gate at lumabas siya upang makita ang isang grupo ng mga tao na katulad niya na nalilito at nakatingin sa mga bituin sa langit napansin nilang lahat ang isang grupo ng mga gwardya na nakatayo sa dikalayuan, na nagdidirekta sa kanila sa isang maliit na taber na pinapatakbo ng isang hindi kagwapuhan na lalaki na nagpapakilala sa kanyang sarili bilang Brian. Sinasabing ang mundong ito ay kilala bilang Grimgar, at tinatanggap sila sa lugar na ito. Sinabihan siya ng isa sa mga lalaking may puting buhok na tumahimik at ipaliwanag kung ano ang nangyayari, bago siya mag-angas sa kanya at sinabihan ng masasakit na insulto. Agad na gumanti si Brian sa pamamagitan ng paglabas ng isang punyal at inilagay ito sa kanyang lalamunan, na sinasabing napupuot siya sa mga walang modo na lalaki. Kahit na pagkatapos nito, pinaninindigan ni Renjo ang kanyang sinabi at hinawakan ang punyal ni Brian. Nagpa siya si Brian na palayain siya at ibigay sa kanila ang kanilang mga trainee na badge at kaunting pera, na iniwan silang ipaglaban ang kanilang sarili laban sa mga halimaw. Kinabukasan, nagtapos si Haro na makipag-bonding kasama ang mga manlalaro na hindi napili sa anumang partido. Naghanda na silang umalis at nagpasya na sumali peren sa iba't ibang mga guild. Nagtapos si Haro sa sumubok na sumali para sa Thief Guild, at nakilala niya ang isang babae na tinatawag na barba na agad na yamakap sa kanya. Pagkatapos ng pitong araw ng patuloy na walang awa na pagsasanay, si Haro ay lumitaw bilang isang ganap na magnanakaw, si Magang malusog na lalaki ay naging isang mandirigma, si Ran naman ay naging isang dark knight, si Yumi bilang isang hunter, si Shi bilang mage, at sa wakas, si Mana na naging isang priest. Makalipas ang ilang buwan, hinarap ni Haro at ng kanyang bagong grupo ang isang goblin habang si Ran ay umatake ngunit nadepensahan ang kanyang atake. Ang goblin ay gumanti at nagsimulang umatake kay Ran ng walang awa, tinutulak siya pa sa bawat pag-atake. Nakialam si Harrow sa sarili niyang pag-atake, ngunit nadapa at natambos siya habang sinabihan siya ni Ran na patayin agad ang goblin. Sinabi sa kanya ni Harrow na hindi niya ito kayang harapin ng mag-isa, nang biglang may isang palaso na halos tumama na sa kanya. Ito ay ang pag-atake ni Yumi, na karaniwang isang archer, habang ang leader ng grupo, si Man, ay nagsasabi sa kanila na panatilihin silang magkasama at magdikit na may close range na sandata. Nang marinig ito, sinubukan ng malusog na lalaki na nagngangalang magnaatakihin ang goblin, ngunit ang kanyang higanteng espada ay nastock sa isang puno habang ang goblin ay nagsayaw ng tiktok dance, at pagkatapos ay inaatake siya bago tumalun pabalik. Biglang tumalikod ang goblin at nakita si Shi, ang mage ng grupo, at tumakbo palapit sa kanya ng mas mabilis kaysa sa pag-iwan sa akin ng aking jowa, at inatake siya bago niya may pagtanggol ang sarili sa pamamagitan ng mahika. Sa kabutihang palad para sa kanya, dumating si Man at iniligtas siya mula sa pag-atake ng goblin si Shi ay nagsimulang umiyak dahil sa isang kalmo sa kaliwang bahagi ng kanyang hita, ngunit agad siyang pinagaling ni Man bago sinabi sa lahat na ito ay isang buhay at kamatayan na sitwasyon, na nagbibigay sa lahat ng lakas ng moral, at sila ay naghahanda para sa isang laban. Hindi makapaniwala si Rana ang goblin ay ang pinakamahinang halimaw sa mundong ito, habang napagtanto ni Harrow na sa puntong ito, mas mahina pa sila kaysa sa pinakamahinang halimaw at napilitang tumakas. Kinaumagahan, nagising si Haro sa bukang liwayway at agad na hinarap ng kanyang kasama sa kwarto si Ran, na pinagtatawanan ng kanyang mga mata. Nagsimula sila ng isang talakayan sa naging laban, ngunit hindi nagtagal, naputol ang pag-uusap nila ng buksan ni Man ang pinto at sinabihan silang bumaba na dahil handa na ang almusal. Napagtanto ni Haro na ngayon ang tour niya para magluto ng almusal, ngunit sinabihan siya ni Man na huwag mag-alala dahil mukhang pagod na pagod si Haro pagkatapos ng laban kahapon. Bumaba sila kung saan si Mag ay naghahanda ng kanilang pagkain, habang si Yumi ay nakaupo at binabantayan ang nilulutong pagkain. Umupo silang anim sa labas para mag-almusal habang nagtatanong si Man kung okay na ba ang lahat bago sabihin muli silang papasok sa kagubatan. Sinabi niya sa kanila na malinaw na ang dalawang goblin ay higit pa sa kaya nilang harapin, kaya dapat lang nasubukan nilang maghanap ng nag-iisang goblin at talunin ito si Ran ay mukhang hindi isang malaking tagahanga ng diskarteng ito dahil gusto niyang makakuha ng mas maraming XP hanggat maaari, ngunit sumasang-ayon ito gayon paman. Tumungo sila sa kagubatan, at sa oras na lumubog ang araw, nakita ni Yumi ang apat na goblin sa tabi ng ilog na nagre-relax at nagtatawanan sa tabi ng bonfire. Naisipan nilang umatake ngunit nagdesisyong huwag na muna, dahil walang paraan na matatalo nila ang apat na goblin ngayong sobrang hina pa nila. Kaya, bumalik silang lahat sa kanilang hideout upang subukang muli sa susunod na araw. Nang gabing iyon, gumising si Horo sa gabi upang kumain ngunit napansin niyang wala si Man sa kanyang higon. Kaya, lumabas siya upang siyasatin at nakita siyang pabalik na mula sa labas. Sinabi ni Man na lumabas siya para uminom sa tavern, ngunit ito ay dahil lamang sa gusto niyang makakuha ng karagdagang impormasyon tungkol sa mundong ito at kung ano ang nangyayari. Binigyan siya ni Harrow ng tsaa at pinasalamatan siya sa pagsusumikap sa ngala ng buong team, at nag fist bump sila bago magpalipens ng gabi na nakatingin sa pulang buwan. Kinaumagahan, pumasok sila sa loob ng kagubatan kung saan nakita ni Harrow ang nag-iisang na umiinom ng tubig, at nagulat pabalik sa buong team. Agad silang naghanda sa kanilang mga sandata, at si Harrow ay nagsimulang dahan daw ang lumakad patungo sa batis. Gumagapang sila sa isang palumpong habang inilabas ni Haro ang kanyang punyal at naghahanda para magsenyal sa kasama. Ngunit bago iyon, si Ran, na kumilos ng padalos-dalos, ay sumigaw ng isang sigaw ng digmaan at tumakbo patungo sa goblin na inalerto ito. Sumunod si Haro habang nagsimulang tumakbo ang goblin, ngunit nagpaputok si Yumi ng araw at pinahinto ito, habang si Ran sa ilang kadahilanan, ay nakikipaglaban sa mga puno. Natambo si Harrow at bumagsak sa palumpong at agad siyang inatake ng goblin ngunit nakaiwas si Harrow at sumusubok na mag-counter attack ngunit hindi tumama at nauwi sa isang sagupaan. Biglang naalala ni Harrow ang kanyang pagsasanay at sinugatan niya ang kamay ng goblin, na ikinagalit ng goblin at muli itong umatake. Patuloy na umiiwas sa mga pag-atake si Harrow habang sinasabi ni Man na umatake ang lahat. Si Ran ay nagpunta para sa isang matinding pag-atake ngunit hindi tumama, at sinipa siya ng goblin sa likod habang ang goblin ay agad na sinusubukang tapusin siya. Sa kabutihang palad, iniligtas siya ni Man gamit ang kanyang staff habang si Shi ay nag-enchant ng isang spell at nag-shot ng isang magic spell, ngunit hindi ito tumama sa goblin. Pinalibutan nila ang kahabag-habag na nilalang habang walang tigil na inaatake ito ni Mag, sinusubukang panatilihin ang pressure, ngunit ang goblin ay tumalon pabalik para lamang maseksak sa likod ni Ran. Ang goblin ay nasa huling linya ng depensa nito at nagsimulang sumigaw sa kanila, na medyo nagpatakot sa kanila, ngunit nagpa si Ran huwag matakot at muling umatake. Nakikipagsago pa ang laban sa halimaw habang si Haro at si Yumi ay nakisali na rin sa labanan, ngunit tila natakot parents si Yumi sumubok muli si Shi ng isang spell, at sa pagkakataong ito ay natamaan niya ang goblin ngunit bago ito matake advantage ni Haro, inihagis ng goblin ang kanyang punyal patungo kay Haro, na nasaksak sa balikat at napasigaw sa sakit habang ang goblin ay nagmamadali at pumaibabaw sa kanya, handang tapusin na ang kanyang buhay. Ngunit sa huling sandali, sinaksak ni Haro ang goblin sa leeg habang tinutulak ito ni Ran at inihatid ni Magang panghuling atake sa kanyang ulo. Laking gulat ng lahat sa nangyari, ngunit mabilis na tumakbo si Yumi kay Haro at tinulungan siyang mailabas ang punyal habang mabilis siyang pinagaling ni Man. Agad na sinimula ni Ran na suriin ang katawan ng goblin at nakakita ng isang pilak na barya sa leeg nito, nang biglang inatake ng goblin ang binti ni Ran at nagsimulang tumakbo palayo. Pero sinundan siya ni Ran, inatake siya bago sinaksak sa likod. Buhay pa ang goblin, kaya sinaksak niya ito sa dibdib habang si Shi ay nahihilo habang walang humpay na sinasaksak ni Ran ang goblin sa dibdib, tinitiyak na patay na ang goblin sa pagkakataong ito. Bumagsak siya sa lupa at nagsimulang umiyak, habang napagtanto ni Haro na ang kanyang mga kamay ay lubos na nanginginig sa lahat ng karahasan pagkatapos nito, bumalik sila sa lungsod kung saan ibinebenta nila ang anumang nahanap nila para sa pera, at hatiin ang kanilang bahagi bago pumunta sa kanilang sariling mga gawain upang magpalipid sa hapon. Nagpa siya si Haro na pumunta at galugarin ang palengke kung saan nakikita niya ang lahat ng uri ng tao at pati si Ran, na tila malungkot at kumakain ng pagkain habang ang iba ay nag enjoy sa kanilang mga gabi sa kanilang mga ginagawa. Ng gabing iyon ay nagkita-kita silang lahat sa tulay at sabay na pinanood ang paglubog ng araw bago bumalik sa kanilang bahay dahil kailangan nilang magtrabaho muli sa susunod na araw para sa pagkain. Kinaumagahan, si Magang malusog na lalaki ay muling naghahanda ng pagkain habang si Haro ay bumalik din mula sa pamimili at binibigyan siya ng ilang mga itlog upang sila ay makakuha ng mga yolks at pagkatapos ay umalis upang gisingin ang iba. Tinawag ni Ran na mas maganda ang crush niya kesa sa kanya, na nagdulot sa kanya ng matinding sampal sa mukha, at ang mga araw ay patuloy na lumalala habang umuulan habang sila ay nasa kagubatan, na pinipilit silang sumilong sa ilalim ng mga tolda. Si Yumi at Haru ay lumabas at nakahanap ng ginamit na campfire at isang grupo ng mga yapak na ginawa ng mga goblin. Nabilang ni Haru na hindi bababa sa tatlong pares ng mga bakas ng paa at nagpas siyang umatras sandali bumalik sila sa natitirang bahagi ng koponan, at nagpasya silang lahat na bumalik para sa araw na ito dahil walang paraan na lalaban na nila ang anumang goblin sa ulan na ito, ibig sabihin ay wala rin silang kikitain ngayon. Tatlong araw ang lumipas na literal na wala silang kinikita dahil sa malakas na ulan, at sila ay napakahirap na si Horo ay hindi makabili ng kahit isang pares ng saplot, siya ay naglalaba at gumagamit muli ng parehong pares ng paulit-ulit. Kinabukasan, tumungo sila sa isang kalapit na bayan, naganap na nawasak ngunit kilala bilang base ng mga goblin. Ang maganda dito ay hindi masyadong alerto ang mga goblins dito kaya madali silang maging target. Lumabas si Haro at nakahanap ng natutulog na goblin sa isang abandonadong bahay at nagulat pabalik sa gang. Lahat sila ay lumabas para sa pangangaso, pamwesto, at dahan-dahan si Ran na pumunta sa isang goblin at sinaksak ito sa leeg na ay Aisang ang goblin sumigaw ang goblin at sinubukan siyang salakayin, ngunit mabilis siyang tinamaan ni Man sa mukha at pagkatapos ay sa ulo, natinapos ito. Nakuha nila ang kaunting pera mula sa goblin, na nagbibigay sa kanila ng lakas sa moral. Ngunit sinabi ni Man sa kanila na masyadong maaga para magdiwang dahil kailangan nilang ligtas na makauwi. Pagkatapos ng araw na iyon, ang ruin town na ito ang naging kanilang puntahan dahil madalas silang makakita ng mga natutulog na goblin na madaling patayin, ngunit minsan ay napipilitang lumaban sa mga ito. Nakakita rin sila ng mga grupo ng apat hanggang limang goblin, ngunit hindi pinag-uusapan ang pakikipaglaban sa kanila, kaya iniwasan nila ang mga ito at patuloy na tumutok sa mga nag-iisang goblin na walang karanasan sa laban. Di nagtagal, nagsimula silang mag-ipon ng pera, at sa wakas, nakakuha si Horo ng sapat na pera upang makabili ng mga damit na panloob pagkatapos ng ilang pakikipagtawad, kaya hindi na niya ngayon kailangan magsuot ng sira-sira. Ginugugol ni Naran at magang kanilang pera sa pamamagitan ng paggastos nito sa pagkain at nagdadala pa ng isang bungkos ng pagkain pa uwi ngunit sinabihan sila ni Man na huwag masyadong maging magastos dahil kapag mas nakaipon pa sila, maaari silang matuto ng mga bagong kasanayan na makakatulong sa kanila sa mga laban. Sumasang ayon silang lahat sa sinabi niya, at nagpa siya silang bumalik sa pagtulog upang magtungo muli sa pakikipagsapalaran sa susunod na araw. Kinaumagahan, lumabas si Man at Shi para kumuha ng mga supply sa umaga, at habang nasa daan, nagpa siya si Man na pakainin ang ilang mga ibon at nakita si Shi na nagtataka. Tinanong ni Man kung gusto niyang subukan, ngunit kahit na tumanggi siya sa una, pumayag si Shi sa kalaunan at sinubukang pakainin ang ibon. Ang isa sa mga kalapati ay tumalon sa kanyang mga kamay, at si Shi ay natitasad bago bumagsak. Sa kabutihang palad, si Man ay nailigtas siya, at si Shi ay nagpasalamat sa kanya. Lahat sila ay tumungo sa mga ruins upang umatake ng ilang mga goblins, at ang isa sa mga goblins ay humarap kay Ran sa isang tuwid na laban sumugod si Ran para sa isang strike ngunit madaling nakaiwas ang goblin sa atake. Habang si Ran ay humaharap sa direktang sagupaan, pumwesto si Naharo at Yumi bago ipakita ni Yumi ang kanyang bagong kasanayan na tinatawag na air slash na hinahayaan siyang matamaan ang mga kaaway mula sa malayo. Sinamantala ni Haro ang distraction na ito, tumakbo si Haro papunta sa goblin at iniwasan ang kanyang slash bago siya sinaksak sa likod, at ang goblin ay bumagsak sa lupa at pumanaw na nililinis ni Yumi ang kanyang sandata habang nakita ni Ran ang pera ng goblin, ngunit lumalabas na mas maraming goblin pa sa lugar. Agad na ginamit ni Shi ang kanyang bagong kasanayan na tinatawag na Shadow Bind, at inilunsad ito sa isa sa mga goblin na stock sa kinatatayuan habang si Man ay sumalakay sa kanya sa balikat, nabali ang braso nito, at sa wakas, si Ran ay tinapos ang goblin gamit ang isang mabilis na sword slash. Samantala, si Magai nakikibahagi rin sa isang labanan at napunta sila sa isang sword clash kung saan si Magai ay may kalamangan salamat sa kanyang lakas. Tinamaan niya ang Goblin sa ulo bago gamitin ang kanyang espesyal na pag-atake na nagpapadala sa halimaw na lumilipad sa isang pader at pagkatapos ay sumugod si Ran para tapusin ito. Kinokolekta nila ang anumang mga pera na natagpuan nila at umupo para sa ilang tanghalian pagkatapos ng isang matagumpay na pangan gaso sa umaga. Lahat sila ay nag-uusap tungkol sa kung paano sila umunlad bilang isang koponan, at sa wakas ay nagtatrabaho sa synergy upang pabagsakin ang mga kaaway ng may nakakagulat na kadalian. Tinalakay pa nila ang posibilidad ng pag-atake sa mas malalaking grupo ng mga goblin ngayong mas may karanasan at mas malakas na sila. Sa wakas, lahat sila ay bumangon upang umalis para sa pangan gaso sa hapon, ngunit habang si Man ay pinapangunahan ang grupo, biglang napansin ni Harrow ang isang bagay na nagninangning sa tuktok ng gusali at agad na tumalon patungo kay Man, itinulak siya palayo habang ang isang palaso ay tumama sa kanyang balikat. Bumagsak si Harrow sa lupa habang tumatakbo si Man patungo sa kanya, ngunit bago niya ito mapagaling, naghanda ang Goblin na umatake at tinamaan ang paa ni Harrow, na napasigaw siya sa sakit kaagad siyang dinala ni magsaligtas na lugar ng mabitawan niya ang kanyang kunyal, at agad na sinubukan ni Man na pagalingin siya, ngunit narinig nila ang hiyawan ng mga babae ng may lumabas na higanteng goblin. Agad namang tumakbo si Ran papunta dito habang si Mag naman ay abala sa isa pang goblin. Sinabihan ni Man ang lahat na umatras habang sinusubukan pa rin nilang lumaban sa mga kalaban, napagtanto lamang na sila ay higit na marami at mamamatay kung hindi sila atres. Nagtago sila sa mga gusali at nagsimulang tumakbo palayo ng sumugod ang isa sa mga goblin sa tuktok ng isang gusali at nagsimulang umatake gamit ang pana kay Man. Kahit na pagkatapos matamaan, si Man ay patuloy pere na tumatakbo, at napunta sila sa kagubatan kung saan silang lahat ay humihinga ng malalim. Napansin ni Harrow na medyo namumutla si Man, at bigla siyang bumagsak sa lupa nang makita ni Harrow ang isang crossbow sa kanyang likod. Lahat sila ay mabilis na pinalibutan siya at sinubukang tumulong, ngunit si Man lamang ang nakakaalam ng mahika sa pagpapagaling. Sinusubukan niyang pagalingin ang kanyang sarili, ngunit hindi ito gumana. Habang tinatanong siya ni Haro kung ano ang dapat nilang gawin, sinubukan ni Man na magsabi ng isang bagay ngunit nauwi sa pagkamatay dahil sa labis na pagkawala ng dugo sa harap nila habang sinusubukan nilang gawin ang anumang bagay upang buhayin siya. Sa oras na sumapit ang dapit hapon, lahat sila ay bumalik sa bayan at dumiretso sa templo habang bitbit -bit si Man. Agad na pumunta si Horo sa punong pari at nagmakaawa sa kanya na iligtas si Man. Ang matanda ay pumunta upang tingnan siya, na nagsasabi sa kanila na hindi na niya mailigtas si Man dahil siya ay patay na. Nagalit si Ran at pinagbantaan ang matanda, habang si Horo ay desperadong nakikiusap sa kanya na subukan ang anumang bagay upang siya ay mabuhay muli hinahawakan ni Mag si habang sinasabi sa kanila ng matanda na wala na talaga siyang magagawa ngayon, at ang pinakamagandang gawin ay bigyan ng maayos na libing si Man. Sa lugar na ito, kapag ang isang nasawi na sundalo ay hindi nabigyan ng tamang libing, sila ay nagiging zombie at na-recruit sa Demon King's Army. Tinanong ni Mag kung kailangan nilang i-cremate si Man, at tumango ang matanda bilang pagsangayon nang marinig ito, natambos si Shi sa lupa na may panic attack, habang nagtatanong si Haro kung malaki ang kailangang pera pang cremate. Sinasabi ng matanda na nagkakahalaga ito ng isang disenteng halaga, ngunit kung wala sila nito, babayaran niya ito dahil ang lalaki ay kanyang estudyante. Sinabihan siya ni Haro na babayaran nila ang libing ni man anuman ang halaga nito, dahil siya ang kanilang kasama at kaibigan na karapat dapat sa tamang pagpapalibig. Ang bawat tao ay nagdadalamati para sa kanilang pinuno ng koponan na palaging kalmado, cool, at pasensyoso at tinitiyak na lahat sila ay nakaligtas anuman ang mangyari. Matapos siyang ay cremate, nagbubuga sila ng abo sa isang magandang lambak upang siya ay makabalik sa lupa sa gitna ng magagandang bulaklak. Napahiga na lang silang lahat sa kinatatayuan nila, hindi na alam kung ano ang gagawin, dahil si Man ang dating nagpaplano at nagpapakilos ng lahat. Ngunit ngayong nawala na siya, ang partido ay ganap na nalulungkot at hindi na alam ang susunod na gagawin. Sa wakas ay bumangon si Ran at sinabi sa kanila na aalis na siya. Tinanong siya ni Haro kung saan siya pupunta, ngunit tumugon lang si Ran na kung saan siya dalhin ng kanyang paa, dahil hindi siya uupo dito at mag-alala para sa mga patay nakatanggap ulit siya ng isa pang malakas na sampal sa mukha mula kay Yumi, nasinigawan siya at inilabas ang lahat ng kanyang pagkadismaya bago lumuhad at umiyak habang si Ran ay umalis ng mag-isa. Si Haro at ang iba pa ay nakaupuroon ng ilang oras, habang lumilingon siya sa paligid upang makita ang kanyang buong koponan na nagkakawatakwata. Nang gabing iyon, pumunta si Haro at magsamalapit na tavern at nakita si Ran na nakaupong mag-isa sa isang mesa. Sumama sila sa kanya para uminom habang nag-uusap kung ano ang susunod na gagawin. Sinabi sa kanila ni Ran na ayaw na niyang makipagsapalaran at sinabi niya rin na wala na siyang anumang gana or drive upang pumunta sa kagubatan or pumatay ng mga kaaway at hahanap na lang ng ibang trabaho. Sinubukan ni Harrow na pakiusapan siyang sumali pa ngunit ito ay humantong sa isang pagtatalo habang pareho silang nagsisigawan sa isa't isa. Habang inaakusahan pa niya si Harrow bilang dahilan ng pagkamatay ni Man, dahil kapag hindi siya nataman ng dalawang beses ng mga palaso, maaaring may sapat na lakas si Man para pagalingin ang kanyang sarili. Bago pa lumala ang away, si Mag ay nauwi sa pagsigaw sa kanilang dalawa, na isang malaking sorpresa dahil lagi siyang mahinang nagsasalita. Galit niyang sinabihan ang mga ito na itigil na ang pagtatalo, dahil wala itong kahihinatnen. Ang lahat ay huminahon sa wakas at nagsimula silang talakayin kung ano ang kailangan nilang gawin ngayon. Sinabi ni Ran na hindi na iniisip na sila ay sapat na may kakayahang pumunta sa kanilang sarili dahil wala sa kanila ang kasinghusay ni Man. Sinabi sa kanya ni Haro na kailangan nilang magpatuloy dahil nangangailangan sila ng pera para kumain at para may matulogan. Biglang may lumapit sa kanila na lalaking nagngangalang Kiko. Sinasabi niya na narinig niya silang nag-uusap mula sa malayo at nagtatanong kung kumusta sila. Sinabi nila sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ng kanilang pinuno at kaibigan, at naaawa siya sa kanila ngunit sinasabing kailangan nilang magpatuloy ngunit kakailanganin nila ng isang priest. Sinasabi ni Kiko na ang mga priest ay ang sentro ng isang partido at hindi mawala, dahil ito ay may pangunahing kaalaman at sentido komon na sino mang kaaway ay susubukan na puntiryahin ng healer, at alisin ito kung bibigyan ng pagkakataon. Dahil ang mga healer ang pinakaproblemadong miyembro ng partido na nagpapanatili sa buong koponan na magkasama, inaangkin niya na sa kanyang partido, ang priest ay palaging protektado ng dalawang mandirigma sa lahat ng mga oras. Sumama ang pakiramdam ni Haro nang marinig ito dahil siya ang palaging nangangailangan ng tulong sa halip na siya ang magiging attacker dahil si Man ay palaging pinipilit sa isang posisyon kung saan siya ang healer, ang tank pati na rin ang attacker. Sinabi ni Kiko sa kanila na huwag na masyadong mag-isip tungkol dito dahil tapos na ang nangyari at sinasabi sa kanila na magpatuloy lang. Ngunit bago iyon, sinabi niya sa kanila na kumuha ng isang priest sa kanilang partido dahil kung walang priest, lahat sila ay masasawi. Sinabi ni Harrow na wala nang sasali sa kanilang partido, dahil malamang na sila ang pinakamahina na koponan at walang pera or anumang iba pang insentibo. Sinabihan sila ni Kiko na patuloy na magsikap, at nangako na susubukan at hahanapan sila ng ilang kandidato bago pumunta sa ibang mesa. Kinaumagahan, ipinakilala ang koponan sa isang may magandang mukha na tinatawag na Mary. Sinabi niya na siya ay isang priest ngunit tila hindi siya ngumingiti at wala man lang emosyon na pinapakita. Sinubukan nilang magpakilala, ngunit walang pakialam si Mary at tinanong sila kung saan sila pupunta. Sinabi sa kanya ni Harrow na sa palagay niya ay dapat silang pumunta muli sa mga ruins, ngunit sinabi ni Mary sa kanya na magdesisyon agad bago magsalita kung pupunta sila or hindi sa mga ruin. Sinubukan ni Ran na sumingit at sinabi sa kanya na baguhin ang kanyang attitude, ngunit ang pagiging cold niya ay tila hindi nagpakomportable sa kanya, at humihingi si Ran ng paumanhin ng walang dahilan. Sinabi niya kay Harrow na magsimulang gumalaw, kung hindi, uuwi siya, habang hindi komportable ang buong team sa dynamics ng team, hindi sigurado kung gaano katagal magpapatuloy ang alyansang ito. Kinagabihan, ang mga lalaki ay pumunta sa tavern upang muling maglasing habang pinag-uusapan ang mahirap na sitwasyong naranasan nila. Naalala ni Harrow kung gaano kahirap makipagtulungan kay Mary na noong gumuhit ito ng plano, tumanggil lang itong pumunta at nakipag-away. Ayun kay Mary, siya ay isang priest na kailangang magtago at magpapakita lamang ng kanyang sarili kapag may nasugatan. Sinubukan ni Ran na kausapin siya tungkol dito at sinabi sa kanya na kailangan din niyang magpakita sa mga away, ngunit lubos niyang sinemwe siya sa isang antas kung saan nakaupo ang lahat sa sahig habang si Ran at si Mary ay nagtatalo tungkol sa mga diskarte sa laban, kahit na ito ay trabaho ni Haro na dapat gawin. Sa wakas, pagdating sa aktwal na labanan, lubos silang binabalewala ni Mary at ang kanilang mga formation, na naging sanhi na mainess ni Harrow. At nang tuluyan na silang makipaglaban ng isang goblin, nasaktan si Ran habang si Yumi at Harrow ay magkasamang tumulong sa kanya upang atakihin ang goblin. Sinabi ni Harrow kay Mary na pagalingin si Ran habang pinipigilan nila ang mga goblins ngunit sumagot lang si Mary na hindi ganoon kalubha ang kanyang mga sugat, at hindi na kailangang magaksaya ng mana sa isang maliit na sugat. Dahil sa gulo na ito, ang mga goblins na nasa bingit ng pagkatalo ay nagamit ang distraction para tumakas, at wala silang nakuha sa laban na iyon. Pinapawi lang ni Harrow ang kanyang kalungkutan sa pamamagitan ng mga inumin, habang iniisip niya kung paano ko kontrola ni Man ang sitwasyong ito ng madali. Tulad noong siya ay nabubuhay pa, ang dalawang goblin ay naging madali lang talunin para sa kanila, ngunit iniisip ni Harrow na wala siyang kakayahan para magawa ang ginawa noon ni Man. Ano man ang mangyari, sinabi ni Ran sa kanila na dapat na lang nilang kalimutan ang tungkol sa kanya at pumunta sa nasirang lungsod, kumita ng mas maraming pera hanggat maaari para mabilhan nila ang kanilang sarili ng badge para sa susunod na ranggo. Sinabi sa kanya ni Harrow na hindi nila basta-basta mapapaalis ang isang priest mula sa kanilang party, nang biglang tumahimik ang lahat habang naglalakad si Renjo sa loob ng tavern na tila umaas siga sa kanila, habang siya ay ganap na natatakpan ng kahangahangang baluti mula ulo hanggang paa. Nilagpasan niya ang lahat at lumapit kay Harrow, bago siya binigyan ng gintong bariya bilang regalo dahil masama ang pakiramdam niya sa pagkamatay ni Man. Agad na bumangon si Haro at umarap kay Renjo, ibinalik sa kanya ang kanyang barya, na sinasabing pinahahalagahan niya ang kanyang ginawa ngunit hindi niya matatanggap ang baryang ito. Sinabi ni Renjo na ayos lang kung di mo tanggapin at umalis, habang si Haro ay bumalik sa mesa kung saan si Ran ay naiinis kay Haro dahil sa pagtanggi ng barya, dahil ang isang gintong barya ay katumbas ng isang daang pilak na barya, at sa ganoong kalaking pera, maaari silang bumili ng mga badge para sa lahat sa kanilang pangkat sinasabi ni Mag na hindi ito magugustuhan ni Man kung tinanggap lang nila ang pera ng isang tao, ngunit hindi pa rin sumasang-ayon si Ran. Biglang nagsalita si Haro at sinabing hindi lang si Mary ang problema, lahat sila. Ayon sa kanya, hindi sila masyadong nagko-communicate, at mula nang mamatay si Man, halos hindi na sila nakikipag-usap sa mga babae. Sinabihan sila ni Ran na maghanap ng paraan para maging kaibigan silang muli, ngunit sinabi sa kanya ni Haro na wala siyang ideya kung paano ito gagawin. Mamaya sa maulan na gabi, naghihintay si Haro sa labas habang si Yumi ay lumabas sa paligan. Tinanong siya ni Haro kung galit ba siya sa kanila, ngunit napakalamig ng sagot ni Yumi na hindi siya galit sa kanila humingi ng tawad sa kanya si Haro na sinabing kasalanan niya, at dapat munang tinanong niya siya at si bago niya yayain si Mary sa kanilang party. Sinabi ni Haro sa kanya na naniniwala siya na wala silang magagawa kung walang priest, kaya minadali niya ang desisyon. Biglang sumigaw si Yumi na hindi tungkol doon kaya siya naiinis, bago sumugod kay Haro at nagsimulang umiyak na sinasabing pareho sila ni Shi na hindi magaling maghatid ng kanilang nararamdaman at pakiramdam nila ay naiwan sila mula ng mamatay si Man. Sumagot si Haro na siya talaga ay hindi marunong sa pagpapahayag ng kanyang nararamdaman, habang si Yumi ay nagsasabi sa kanya na sila ay dating magkaibigan pa, silang anim. Palagi silang nasa iisang koponan, ngunit mula nang mamatay si Man, lahat sila ay nakikipaglaban para sa kanilang sarili ng walang pakialam sa iba. Biglang tinamaan si Haro na siya ay nagsisikap ng husto na puna ng ginampanan ni Man, umaasang gagawin ang lahat ng mag-isa, ngunit si Man ay hindi kailanman naging ganoon. Palagi siyang nagtitiwala sa kanyang koponan at tinitiyak na lahat sila ay nagampanan ang kanilang tungkulin, at nagtrabaho bilang isang koponan upang malampasan ang anumang posibleng balakid si Haro ay lubos na nasira at umiyak ng husto, at sa pagkakataong ito ay sinimulan siyang eye comfort ni Yumi, niyakap siya habang sinasabi sa kanya na magiging maayos ang lahat. Di nagtagal pagkatapos ng mahabang sesyon ng pagpapalabas ng kanilang nararamdaman, sa wakas ay nagkabati na sila, magkayakap at umupo gaya ng karaniwang ginagawa ng matalik na magkaibigan. Sinabi sa kanya ni Yumi na gagawin niya ang lahat para maging kaibigan niya si Mary, at tiyak na makakabawi sila sa sitwasyong ito. Habang sila ay nakaupo, binuksan ni Shi ang bintana ng kanyang banyo para magpasingaw nang biglang mapansin niya si Yumi sa napakakompromasong posisyon, at sa pagkakatingin niya parang may ginagawa silang hindi dapat ginagawa sa labas. Agad na natarante si Haro at nagsimulang magkwento sa kanya na mali ang kanyang iniisip ngunit humingi na lang siya ng tawad at napahiya bago isinara ni Shi ang bintana. Gayunpaman, hindi ito pinapansin ni Yumi at sinabi niya kay Haro na siya ay komportable kapag kasama niya ito, at maaari nilang gawin ang dapat nilang gawin balang araw. Ngunit sinabihan siya ni Haro na tumahimik dahil ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang talaga kay Shi. Kinaumagahan, umupo silang lahat para mag-almusal habang naghahanda para sa isa pang pakikipagsapalaran, at habang nakikipag-usap sa isa't isa, sinabi ni Yumi na kahit si Mary ay hindi masyadong nakikipag-cooperate, iniisip niya na wala sa kanila ang nagtangkang mag-abot ng saloobin sa kanya. Sinabi ni Yumi sa kanila mula ngayon susubukan niyang maging mabait kay Mary at gawin itong kaibigan. Nagkomento si Majay na gusto niyang maging mabait sa kanya, ngunit hindi siya nakikinig sa sinuman at hindi rin siya nagpapagaling ng sinuman, habang sinasabi sa kanila ni Ran na iibigin siya nito at sa ganoong paraan susubukan niyang maging mas mabait sa lahat. Binabalewala lang ng lahat ang sinabi ni Ran, habang sinasabi sa kanila ni Haro na kailangan nilang magdahan-dahan dahil hindi siya maaaring biglang makipagkaibigan sa lahat sa kanilang grupo at lahat sila ay sumang-ayon. Kinalaunan sa araw na iyon, lahat sila ay lumalabas upang makipagkita sa kanya, at sa pagkakataong ito lahat sila ay bumabati sa kanya, at kahit na hindi niya pinapansin ang mga ito sa simula, sa huli ay binati niya sila pabalik at pagkatapos ay sinusundan sila sa daan. Sinubukan ni Yumi na makipag-usap at tinanong si Mary kung ano ang kanyang naging almusal, at habang pinag-iisip ang mabuti ang isasagot, sumagot si Mary na kumain siya ng hotdog na may kasamang ketchup sinusubukang ipagpatuloy ni Yumi ang pag-uusap, sa pamamagitan ng pagtatanong kung ano ang gusto niyang maging merienda, ngunit sinabi lang ni Mary sa kanya na hindi siya kailanman nagmerienda at iyon ang sikreto sa kanyang perpektong figure. Sa wakas, pumasok sila sa nasirang lungsod at nagtago sa likod ng ilang bato matapos makita ang isang grupo ng mga goblin sa unahan. Gumawa ng plano si Haro at sinabi sa kanila na si Ran at magang unang Seiseleke, habang sina Haro at Yumi ay sa gilid, at si Mary sa tabi ni Shi ay dapat magbigay ng suporta. Si Ran at Mag ay nagpatuloy sa paunang pag-atake, na ikinagulat ng mga goblins, habang sina Yumi at Haro ay umaatake mula sa kabilang panig, sinasaktan sila ng lubos. Hinatake ng goblin si Haro, at bahagya siyang umiwas habang si Shi ay nakokover sa kanya at si Yumi ay pumasok para sa suporta. Pareho nilang sinimulan ang pag-atake sa mga goblins, habang sa kabilang dulo ay parehong si Namag at Ran ay natamon ng kanilang mga kalaban at sinubukang umatras. Agad na sumigaw si Mary kay Mag at sinabihan siyang manatili sa unahan at huwag umatras dahil siya ang mandirigma, na ikinagalit ni Ran na tumatawag sa kanya na mahinang nilalang. Inaatake si Ran, ngunit umiwas siya at pagkatapos ay sinipa ang goblin bago sumugod para sa isang napakalakas na pag-atake, na sinaksak ang goblin sa leeg. Samantala, nanalo si Mag sa sword clash at pagkatapos ay ginamit ang kanyang mabigat na espada upang ganap na durugan ang kanyang kalaban, na nanalo sa laban. Ang huling goblin ay nakikipaglaban pa rin laban kina Haro at Yumi na may hawak na dalawang espada, na nagpapahirap sa kanilang mga pag-atake ngunit pumasok si Shi na may dalang shadow bind spell at binitag ang goblin sa lugar na nagbibigay kay Yumi ng pagkakataong umatake. Ngunit pinalaya ng goblin ang kanyang sarili at nakaiwas sa atake sa tamang oras, ngunit napunta siya kay Haro na nakahanda na ang punyal nito at pagkatapos ay naghatid ng malakas na pag-atake sa likod na agad na pinatay ang goblin. Mukhang masaya silang lahat sa kanilang pagtutulungan habang si Mary ay lumapit kay Magnanataman sa ulo, at sinabihan siyang tanggalin ang kanyang helm habang sinisiyasat niya ang sugat. Humihingi siya ng paumanhin kapag naramdaman ni Magang sakit, at pagkatapos ay ginagamit ang kanyang mga kakayahan sa pagpapagaling upang gamutin ang sugat at itigil ang pagdurugo bago ito linisin sinabihan siya ni Ran na pagalingin din siya, ngunit sinabi ni Mary sa kanya na mayroon lamang siyang maliit na gasgas na nagsisimula ng gumaling, at kung gusto niyang gumaling ng husto ay dapat niyang lagyan ng band-aid ang kanyang sugat. Napagtanto ni Harrow na pinapagaling ni Mary ang mga tao pagkatapos ng labanan kapag naalis na ang banta, dahil sa paraang iyon ay magagamit niya ang kanyang mana ng mas mahusay at sa wakas ay naiintindihan niya ang kanyang mga aksyon. Bumalik sila sa loob ng isang abandonadong bahay upang magpahinga at habang ginagawa iyon, sinubukan ni Harrow na magsalita at nagtanong kung may iba't ibang uri ng mga priest. Sumagot si Mary na wala siyang alam tungkol doon, ngunit nagpatuloy si Harrow na sinasabi na tila mayroon siyang nakatakdang paraan ng paggawa ng mga bagay pagdating sa pagpapagaling, samantalang si Man ay nagpapagaling kaagad ng sinuman sa sandaling magkaroon sila ng sugat. Pagkatapos ay tinanong ni Harrow kung ano nga ba ang kanyang tunay na kakayahan, ngunit sinabi ni Mary sa kanya na hindi niya kailangang malaman iyon. Bahagyang nadidismaya si Harrow ngunit pinananatiling kalmado at sinabi sa kanya na hindi nila hahalungkatan ng kanyang personal na buhay, at gusto lang nilang malaman ang sapat na impormasyon upang gumana sila ng maayos bilang isang koponan, dahil lahat sila ay may kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad na kailangang matupad sinagot siya ni Mary at sinabihan siya na kung hindi niya gusto ang pamamaraan niya, maaari niyang sabihin iyon sa kanyang mukha at agad siyang aalis. Sinubukan ni Harrow na sabihin sa kanya na hindi ganoon, ngunit pinuto niya ito sa pagsasalita at tinanong kung ano ang problema niya. Pagkatapos ay naisip ni Harrow na pinakamahusay na hayaan na lang ang mga bagay-bagay, at sila ay umuwi sa hapon. Sa pagsapit ng gabi, si Harrow kasama ang lahat, kasama ang mga babae, ay bumisita sa tavern, at sinabihan sila ni Ran na mag-enjoy dahil ito ang unang pagkakataon na nakapunta sila sa ganitong lugar na magkakasama. Habang nag-uusap ay napansin nilang pumasok si Mary sa loob ng tavern, at kahit na nakita niya sila ay hindi na lang niya pinansin at nag-move on na mag-isa. Naiinis na si Ran sa ugali niya, and to be honest, sino ba ang hindi? Ngunit sinabi ni Shi na hindi nila sinubukang yayain siya ngayon, kaya hindi nila siya masisisi sa kanyang aksyon sinabi ni Ran na hindi nila kailangang maging maalalahanin sa kanya ng walang dahilan, at sinagot ni Yumi na kahit ang mga magulang ni Ran ay hindi dapat mahalin siya, na nagresulta sa isang pagtatalo at paligsahan muli hanggang sa makita nila ang isang kabalyero na lumakad at nakipag-usap kay Mary. Kinilala siya ni Ran bilang Shino, na bahagi ng sikat na klan, at lahat sila ay nagsimulang mag-isip kung bakit siya nakikipag-usap kay Mary ng gabing iyon. Nakaupo si Haro mag-isa sa tabi ng apoy na nag-iisip tungkol kay Man habang nag-iisip din tungkol sa kanyang mga lakas nang biglang lumitaw ang ilusyon ni Man sa tabi niya at sinabi sa kanya na kaya niyang pamunuan ang grupo. Sumagot si Haro na hindi niya ito magagawa dahil wala sa mga babae ang tumatawag sa kanya ng daddy, ngunit sinabi sa kanya ni Man na kaya niya ito, at tulad ng pagpapakita niya, nawala siya, iniwan si Haro na mag-isa. Kinaumagahan, pumunta sila muli sa mga ruins kung saan sina Mag at Haro ay nasa one-on-one -on -one na laban sa mga goblin, ngunit inatake ni Haro ang kanyang kalaban bago tumingin kay Mag, na pagtanto na napipilitan siyang lumaban ng maingat habang wala ang kanyang helmet, ibig sabihin ay mamamatay siya ng isang tama lang sa ulo. At hindi katulad ng magnanakaw, ni hindi niya kayang salakayin ang iba mula sa likuran. Mabilis na umakyat si Haro sa likod ng goblin habang tinutulak ito pabalik ni Mag, na nagbibigay ng pagkakataon kay Haro na laslasin ang kamay nito, na nagpalito sa goblin habang tinatamaan ni Mag ang goblin pababa ng tulay. Napagtanto ni Haro na hanggang ngayon ay hindi na inisip ang kanilang mga estilo ng pakikipaglaban o napagmasdan man lang ang sinuman sa kanyang mga kasamahan sa pakikipaglaban noon na maaaring maging dahilan kung bakit hindi siya nakagawa ng mga plano tulad ni Man. Habang naglalakad sa isang eskinita, sinabihan ni Harrow si Mag na dapat bumili siya ng helmet kahit mura lang, at kung wala siyang pera, papautangin niya siya. Sinabi sa kanya ni Mag na hindi niya naman kailangan ngayon ng helmet dahil mas lalong lumakas na siya, ngunit tumugon si Haro na ang isang helmet ay makakatulong sa kanya na lumaban ng mas lantaran, na makagambala sa mga goblin mula sa iba pang mga miyembro ng koponan, na magbibigay sa kanila ng pagkakataon sa pag-atake si Mary na Chasmosa ay nakikinig sa pag-uusap na ito, habang sinasabi ni Yumi na ito ay isang mahusay na ideya, at gusto rin niyang sumali sa pangangaso na nagre sa kahit na si Shi ay gusto na rin sumali upang makakuha ng magandang helmet para kay Mag. Sa unahan, sinabi sa kanya ni Ran ang tungkol sa mga goblins sa lugar, at napilitang makipagsagupaan si Haro sa isa habang sinusubukan ng isang nakatagong goblin na salakayin si Mary. Ngunit lumapit si Ran sa kanyang pagtatanggol at sinipa ang goblin bago ito sinaksak hanggang sa mamatay. Hinikayat niya si Mary na huminto sa pagtayo sa isang lugar dahil madali siyang mapupuntiria, ngunit nang walang sabi-sabi, ginamit ni Mary ang kanyang armas at pinaalis ang isa pang goblin. Napagtanto ni Harrow na kahit si Mary ay natuto ng mga kasanayan sa pag-atake gamit ang kanyang staff, ngunit hindi siya tulad niman na pumupunta sa front line, ngunit tiyak na handa siyang protektahan ang sarili kapag dumating ang panganib. Bumalik silang lahat para sa araw sa gabi, at habang si Mary ay pupunta sa kanyang magkahiwalay na daan, pinigilan siya ni Harrow at tinanong kung gusto niyang sumama para sa hapunan kasama sila, dahil naging matagumpay ang kanilang araw. Magalang na tumanggi si Mary, ngunit sa pagkakataong ito ay nagpaalam na siya sa kanila bago umalis. Tinawag siya ni Ran na pangit, ngunit sinabi ni Yumi na napansin niya na mas mabait na si Mary ngayon at dahan-dahan nang lumalapit ang loob niya sa kanila. Sumasang-ayon si Harrow sa damdaming ito at para mas makilala siya, nagpa siya siyang makipagkita at makipag-usap kay Shino mula sa sikat na klan na tinatawag na Oran, at hilingin sa iba pang miyembro na samahan siya ng gabing iyon. Pumasok silang lahat sa tavern at nakipagkita kay Shino, at umupo sila sa mesa. Isiniwalat ni Haro ang kanyang tanong tungkol kay Mary, na tila nagpagulat kay Shino, ngunit sinabi niya sa kanila na ang miyembro ng kanyang koponan na si Yoshi ay mas malamang na magbigay sa kanila ng isang mas mahusay na sagot dahil dati siyang miyembro ng kanyang koponan umupo si Yoshi at sinabi sa kanila na dati rin silang anim na manlalaro tulad ng partido ni Haro, at sila ay medyo mahusay sa mga tuntunin ng synergy at koordinasyon. Sa simula, inaangkin niya na sa loob ng sampung araw, nakakuha sila ng sapat na pera upang bilhan ng kanilang sarili sa susunod na rango at patuloy silang humuhusay at lumalakas, lumalaban sa mas maraming mga kaaway bawat araw. Ang core ng kanilang party ay si Mary mismo, na napakasaya at masigla hindi niya pinaramdam sa sino man na napag-iiwanan sila at laging handang tumulong, hanggang sa puntong kung sino man ang nagkaroon ng kaunting gasgas, agad niyang pinapagaling ang mga ito. Kahit na naging priest, hindi siya nagrereklamo na pumunta sa front line at ipagtanggol ang kanyang mga kasamahan, at masasabing tatlong manlalaro ang katumbas niya. Ayon kay Yoshi, patuloy silang lumalakas hanggang sa naging kampante sila sila ay nagsimulang makipagsapalara ng mas malalim at mas mapanganib sa mga dungeon, at isang kapos palad na araw, pumasok sila sa isang napakalalim na layer upang labanan ang mas malalakas na halimaw. Doon ay nakatagpo sila ng isang malaking puting halimaw na nakapatay na ng ilan sa mga manlalaro. Dapat silang tumakbo, ngunit ang lahat sa kanilang koponan ay naisip na maaari nilang harapin ito, at iyon ang kanilang pinakamalaking pagkakamali. Pinatumba si Yashi ng halimaw at nang siya ay bumalik sa kamalayan, nakita niya ang dalawa sa kanyang mga kasamahan sa koponan na patay sa lupa habang sinusubukan ng warrior ng kanilang koponan ang lahat ng kanyang makakaya upang harapin ang halimaw. Sinigawan niya si Mary na pagalingin sila, ngunit hindi siya gumalaw at nakahawak lang sa katawan ng isa sa mga kasamahan niya, bago tumalikod na may luha sa kanyang mga mata at sumigaw na wala na siyang mana para sa magic. Ang mandirigma ng kanilang koponan ay ganap na nasugatan sa labanan, at wala siyang magagawa or si Mary para tulungan siya. Kahit papaano ay nakabangon si Yoshi ng salakayin ng halimaw ang mandirigma at pinalipad siya pabalik na lubhang nasugatan. Ang mandirigma ay bumangon kahit papaano sa tulong ni na Mary at Yoshi, at sinabihan silang umalis kaagad sa lugar na ito bago ibigay sa kanila ang tag sa kanyang kwintas. Napagtanto ni Yoshi kung ano ang kailangang gawin at kinuha ang mga tag ng natitirang mga miyembro ng koponan, bago hilahin pabalik si Mary habang nagpasya ang mandirigma na ibigay ang kanyang buhay upang mailigtas ang kanyang dalawang mahal na kaibigan. Ang huling nakita nila ay ang halimaw na umatake sa kanilang kaibigan, at pagkatapos noon, ay wala na siyang masyadong maalala pagkatapos noon, napunta sila sa pagsali sa klan ni Shino, ngunit umalis agad si Mary dahil napakasakit para sa kanya na manatili sa parehong lugar ni Yoshi, dahil ito ay palaging nagpapaalala sa mga taong nawala sa kanya. Mula noon, tuloy-tuloy na siyang nag-party hopping at hindi na nananatili sa isang party ng masyadong mahaba, dahil natatakot siyang makipag-ugnayan at ma-attach sa mga tao. Tumayo si Yoshi sa kinauupuan at yumuko bago niya hiniling na alagaan siya at umalis. Sinabi sa kanila ni Shino na naiintindihan niya ang sakit ng pagkawala ng isang tao dahil nawalan din siya ng hindi mabilang na mga kasama noon at sinabihan silang pahalagahan ang kanilang pagkakaibigan dahil malalaman lamang nila ang halaga nito kapag nawala ito. Sa kanilang pag-uwi sa kanilang tahanan, nagsimulang magreklamo si Rana dahil lamang sa siya ay nagkaroon ng isang masakit na nakaraan ay hindi nangangahulugan na kailangan nilang maging mas mabait sa kanya. Ayon kay Ran, bawat isa sa kanila ay nagkaroon din ng isang masakit na nakaraan. Kung hindi siya handang mag-effort na malampasan iyon at makipagkaibigan, hindi rin siya interesado. Nagsisimulang umiyak si Shi dito, tulad ng maliit na batang babae na hindi makontrol ang emosyon dahil sa inagawan ng pagkain. Sinabi ni Shi sa kanila na dapat nilang subukan na maging kaibigan si Mary dahil nawalan din sila ng isang miyembro ng koponan at naiintindihan ang kanyang sakit na nararamdaman. Sinuportahan ni Haro ang damdaming ito at sinabi kay Ran na kailangan muna nilang makinig sa kanya at ituring siya bilang isang kaibigan, dahil sa kanya lang sila maituturing na kaibigan. Tumingin si Ran kay Haro at tinanong siya kung ilang beses niya sino subukang makinig sa kanya. Nagrereklamo si Ran na walang nakikinig sa kung ano ang gusto niyang sabihin, at binabalewala ng lahat ang kanyang mga ideya sumagot si Yumi na ang kanyang mga ideya ay palaging hindi maganda, kaya syempre, hindi nila ito pinansin, na nagre sa isa pang pagtatalo. Samantala, pinag-isipan ito ni Tony Haro at sa wakas ay napagtanto na kahit si Ran ay nararamdaman na ang kanyang mga damdamin ay hindi napapansin at nagpa siya na gumawa ng mga pagbabago. Humingi si Haro ng tawad kay Ran at sinabi sa kanya na mag-iingat na siya mula ngayon, at susubukan niyang maging higit na kaibigan sa kanya sinabi ni Ran sa kanya na ihinto ang pagiging cheesy, at humingi ng paumanhin kay Shi para sa sinabi na masama noon tungkol kay Mary. Pagkatapos ay tinanong ni Ran ang mga ito kung paano siya dapat makipag-ugnayan sa kanya bukas na kung saan kahit na si Haro ay nagtataka kung paano nila haharapin si Mary ngayong alam na nila ang kanyang nakaraan. Kinaumagahan, si Haro ay muling nagmamasid sa lugar habang ang panahon ay madilim at maulan nang mapansin ni Harrow na ang isa sa mga goblins ay may dalang punyal na ibinagsak niya noong araw na namatay si Man, nag siya dahil doon at sinubukang sumugod para makuha ito pabalik, ngunit mabilis siyang itinulak ni Yumi pababa dahil ang isa sa malapit na goblin ay muntik na silang makita, at nagpatuloy ito sa kanyang pagpapatrol humingi si Haro ng paumanhin sa kanya, sinabing wala siya sa kanyang sarili nitong mga nakaraang araw, at sinabi sa kanya na dapat nilang subukan at alamin kung saan ang lihim na pinagtataguan ng goblin. Samantala, si Ran, Shi, Mag, at Mary ay nagre-relax sa isang abandonadong gusali, nagpapalipas ng oras at naghihintay na dumating si Naomi at Haro. Sa wakas ay bumalik sila, basang basa sa ulan, at inanunsyo na hindi sila nakahanap ng anumang magandang target, dahil ang lahat ng goblins ay nasa malalaking grupo or sobrang alerto at nasa mga posisyong mahirap abutin. Sinabi ni na dapat silang bumalik kung walang gagawin doon, at lahat ay bumangon. Pero sinabi ni Harrow sa kanila na gusto muna niyang makausap si Mary. Mukhang nabigla si Mary dito, ngunit buong tapang na humarap sa kanya si Mary. Nagtatanong kung ano ang gusto niya, at sinabi ni Mary sa kanya na kung gusto niyang umalis siya sa party, hindi na niya ito kailangang patagelan pa at masasabihan naman siya ng direkta, at aalis siya kaagad. Napagtanto ni Harrow na lahat sila ay naging kakaiba mula nang marinig nila ang tungkol sa backstory ni Mary, at malamang na napagtanto ito ni Maria at naniwala na pinaplano nila itong sipin sa grupo. Ipinangako sa kanya ni Haro na ayaw nilang umalis siya at nagsimulang magsalita. Sinabi niya sa kanya na bago siya sumali sa grupo, mayroon silang isang priest na tinatawag naman na pinuno nila. Ipinagpatuloy niya na si Man ay nauwi sa kamatayan sa pamamagitan ng mga kamay ng mga goblin or sa totoo lang, ang kanilang kapabayaan ay siyang kumitil sa buhay ni Man. Sinabi niya sa kanya na pinapagaling sila ni Man kahit na nagkaroon lang sila ng maliit na gasgas at kasama iyon, siya rin ang shield ng grupo kasama si Mag. Sa asensya, siya ay gumagawa ng tatlong mga trabaho ng mag-isa, at kahit na pagkatapos noon, hindi niya pinahalata sa kanila ito at tahimik sa kanyang natamong pinsala at namatay sa huli. Sinabi ni Harrow na noong namatay si Man, inisip nilang lahat na ito na ang katapusan ng kanilang grupo, ngunit para mabuhay ang kanilang mga sarili, kailangan nila ng pera, at para makipagsapalaran, kailangan nila ng isang priest, at iyon lang ang dahilan kung bakit gusto nila siya sa kanilang koponan. Sinabi ni Harrow sa kanya na orihinal na sila ay isang grupo lamang ng mga tao na hindi kinuha sa alinman sa mga koponan, kaya nagpa siya si Man na kaibiganin silang lahat at nilikha ang party na ito, at ngayon kahit na wala na siya, sila ay mabuting magkaibigan pa rin na susuporta sa bawat isa sa hirap at ginhawa. Pagkatapos nito, sinabi niya kay Mary na kahit ano pa ang isipin nito, tinuturing niya na itong kaibigan si Mary ay tila nabigla, at kahit si Shi ay nagsabi na itinuturing niya na itong isang kaibigan, at sa lalong madaling panahon bawat isa sa kanila, kasama si Ran, ay nagsasabi kay Mary na lahat sila ay nais na maging kanyang mga kaibigan. Pagkatapos nito, kapag sa wakas ay tumila na ang ulan sa gabi, silang lahat ay umuwi habang ang isang magandang paglubog ng araw ay makikita sa abot tanaw. Bago sila maghiwalay ng landas, inanyayahan ni Harrow si Mary na tulungan silang makahanap ng helmet kay Mag, ngunit hindi nakakagulat, humingi na lang ng paumanhin si Mary dahil hindi siya makakapunta. Nagpatuloy si Harrow at nagtanong kung gusto niyang sumama sa kanila sa hapunan, ngunit tiningnan sila ni Mary ng may malungkot na mga mata at sinabi sa kanila na kailangan niya ng kaunting oras para mapag-isa. Pagkatapos noon, siya ay nagpaalam sa kanila at tumakbo palayo, habang ang iba sa grupo ay nagtungo upang hanapan si Magnang Helmet sa palengke. Nakahanap sila ng maganda na helmet at bumalik para sa araw na iyon, at pagkatapos nito, naging mas madali ang pakikipaglaban sa mga goblins dahil maaaring sag ni Mag ang mga kaaway ng walang anumang takot, at nagsimula silang bumalik sa landas sa bawat araw. Ngayon, nagiging sapat na ang kanilang pagtutulungan na maaari nilang talunin ang isang grupo ng apat na goblins ng walang gaanong problema, at kasabay nito, bawat araw, mas napalapit sila kay Mary na dahan-dahan na ding napapalapit ang loob sa kanila nagsimula silang pumunta sa mga ruins para tugisin ang mga goblins araw-araw, at hindi nagtagal, nakilala sila ng lahat bilang ang mga goblin slayers, at sa tuwing pupunta sila sa tavern, ang mga grupo ay tumatawa sa kanila, na ikinagalit ni Ran, ngunit sinabi ni Harrow sa kanya na huwag silang pansinin. Araw-araw, ipinagpatuloy nila ang kanilang mabangis na pagsalakay laban sa mga goblins, at sa lalong madaling panahon ay hindi na sila nahirapang talunin ang anuman at lahat ng mga goblin na hamarang sa kanila. Habang patuloy silang nag-upgrade ng kanilang mga gamit mula sa anumang pera na nakuha nila, hindi nagtagal ay nakikilala pa nila ang isang goblin mula sa isa pa, at sa wakas, nagawa nilang imbitahan si Mary na sumama sa kanila sa hapunan. Habang nagtatawanan ang lahat, mukhang wala pa ring emosyon si Mary, at napagtanto ni Harrow na hindi pa niya nakitang ngumiti ito. Di nagtagal, nakapag-invest sila sa mas mahusay na armor at natuto pa sila ng ilang higit pang mga kasanayan, tulad ng stealth mode ni Harrow, na ay conceal ang kanyang mga yapak upang mas makalusot siya sa mga kaaway, na sinusundan ni Shi ng shadow magic, na nagpapatulog sa sinumang kaaway sa loob ng maikling tagal ng oras. Nakuha ni Ran ang kakayahang mag-backstep upang mabilis na lumikha ng ilang distansya sa pagitan niya at ng kaaway, at pagkatapos ay ang kanyang kakayahan sa pagtulak na nagbigay daan sa kanya na tumalon ng napakabilis sa kanyang pag-atake, na kadalasang nakakahuli sa mga kaaway ng hindi nakakadepensa. Samantala, si Mag ay namuhunan sa kasanayan sa digmaan, na nagpaparalise sa mga kaaway sa maikling sandali, na sapat na oras para harapin ni Yum, kasama ang kanyang mas tumpak na accuracy ability. Sa kabilang banda, si Mary ay may mas mataas na level sa kanila, kaya hindi niya kailangang mamuhunan sa anumang bagay. Samantala, natutunan ni Harrow ang isang bagong kakayahan na kung minsan ay nagbibigay daan sa kanya na makita ang landas na kailangang tahakin ng kanyang punyal upang maoneshoot ang kalaban, at kung tumama ito sa marka, sino mang kaaway ay mamamatay sa isang slash. Nang gabing iyon, bumalik silang lahat para matulog ng mahimbing dahil napagpasyahan nilang tapusin ang mga natitirang goblins mula sa mga ruins, dahil naging mas malakas sila kaysa dati at naniniwala na kaya nilang talunin ang lahat sa isang iglap, at sa wakas ay makapaghiganti sa pagkamatay ni Man. Kina umagahan, lahat sila ay naghahanda para sa raid at nagkaroon ng huling pag-uusap sa grupo kung saan lahat sila ay naglagay ng kanilang mga kamay, at si Horo ay nagbigay ng talumpati tungkol sa kung gaano niya kamahal silang lahat, at nangako na ngayon ang araw na sila ay maghihiganti sa pagkamatay ng kanilang kasamahan. Sinasabi ni Harrow noong huling pagkakataon na pumasok sila sa partikular na lugar na ito, si Man ay nawala, at hindi niya kailanman may larawan ang sakit na naramdaman niya at sinabi sa kanila na hindi na niya gustong maramdaman iyon muli. Kaya ang pangunahing layunin ay manatiling ligtas at makaalis dito ng buhay. Sa kabilang banda, sa wakas ay nag-open up si Mary sa kanyang sarili na sinabi na hinayaan niya ang kanyang mga kaibigan na mamatay sa isang piitan, ngunit sisiguraduhin niyang wala sa kanila ang mamamatay dito sa pagkakataong ito. Mukhang hindi maganda ang araw ng mga goblins dahil ang ilan sa kanila ay nagpapatrolya at nagbabantay habang ang iba ay natutulog, naglalaro ng baraha, at ang iba ay naglalaro pa ng chess nang walang ideya na ang kanilang boring na araw ay malapit ng maging pinakamalagim na oras sa lalong madaling panahon. Si Yumi ay nagsisimulang magtago sa likod ng isang goblin habang sa kabilang panig, si Naran at Haru ay pumwesto sa may hagdanan para sa isang pag-atake. Samantala, si Magmary, at Shi ay pawang nagtatago sa loob ng mga ruins, naghihintay na mangyari ang pananambang. Nagpa siya si Yumi na lumabas at atakihin ang leeg ng goblin na may hawak na pana, na agad itong pinatay. Bago matanto ng ibang goblin ang nangyari, sinugod siya ni Haro at sinaksak siya sa likod. Inaalerto nito ang hepe ng goblin na naglalaro ng chess. Samantala, inaatake ng goblin si Haro habang umiiwas siya at sinusubukang harangan ang mga pag-atake sa abot ng kanyang makakaya. Ngunit pumasok si Ran na may dalang pagsadyop at nilaslas ang lalamunan ng goblin. Si Mag sa kabilang banda ay sumisira sa pintuan na nag-aalerto sa lahat ng goblins na naghahanda at nagsimulang gisingin ang kanilang mga tropa habang ang mga bida ay nagsimulang sistematikong linisin ang isang gusali. Nang mamataan nila ang dalawang goblin na bumababa sa hagdanen, agad silang inatake ni Mag na dinurog ang isa sa kanila sa dingding habang ang isa naman ay tumalon sa itaas sa kabutihang palad, nandyan si Shi para mag-back up at tinamaan ito ng kanyang shadow blast na nagpatapon sa goblin. At habang nagsisimula itong bumagsak sa lupa, ginamit ni Ran ang kanyang espada upang laslasin ito sa himpapawid na pinatay ang goblin. Isang malakas na suntok ang ginawa ni Mag sa isa, na ikinamatay din ito. Si Haro at ang iba ay agad na tumungo sa itaas na palapag upang hindi bigyan ng pagkakataon ang mga goblins na mag-assemble. Ngunit ang isang grupo ng mga goblins na may hawak na pana ay handa at nagsimulang bumaril sa kanila, na pinipilit silang magtago. Ang isang bouncer na goblin na malamang na nagtatrabaho sa isang club ay lumakad at binasag ang mesa kung saan nagtatago si Mag, na inihayag ang kanyang pagtatago bago iwagayway ang kanyang club at itinapon si Mag sa dingding. Agad na tumalon si Ran at sinimulan ang pakikipaglaban sa mas maliliit na goblins sa halip, iniwan ang malaki para kay maghabang si Yumi ay nagsimulang mag ng mga arrow sa kanilang general. Ang general ay mas matigas kaysa sa mga normal na goblins at pinuputol lang ang mga arrow sa kalahati, bago sumugod sa kanila ng may hawak na armas iniiwasan nila ang pag-atake noong una, ngunit itinulak ng General si Haro Paatros sa pamamagitan ng isa pang pag-atake, na naharangan ni Haro habang si Yumi ay sumugod sa kanya mula sa likuran, na nakakagambala sa kanya at pinipilit siyang gumpense. Sinasamantala ito, nagagawa nilang atakihin ang baywang ng goblin habang si Mag ay nagkakaroon ng total head on war sa isang bouncer goblin, nakikipagpalitan ng tuloy-tuloy na suntok habang sinusubukan ni Ran ang kanyang makakaya na hawakan ang kanyang sarili laban sa dalawang goblins na tumutulak sa kanya paatras. Agad niyang ginagamit ang kanyang kakayahan sa backstep upang lumikha ng distansya, habang sinisigawan si Horo na tumulong sa kanya. Ngunit tumugon si Haro na medyo abala siya sa paglaban sa ibang goblin na sumusubok na maglanding ng dalawang mabilis na pag-atake, bago magawang mabakupan siya ni Yumi. Sa wakas ay napunta si Shi sa magandang posisyon at nag-enchant ng spell bago pinaputok ang kanyang shadow magic sa bouncer goblin, agad siyang pinatulog at binigyan si Mag ng pagkakataon na tapusin ng bouncer goblin. Ngunit nag-choke siya sa huling sandali, habang hinaharangan ng isa sa mga goblins ang kanyang pag-atake gamit ang isang bato habang hinahampas ng isa pa ang bouncer goblin upang magising siya. Napagtanto ni Harrow na naiintindihan din nila ang mahika, na isang problema habang nagsisimulang hindi pumanig sa kanila ang labanan. Ang general ay nauwi sa pagsaksak kay Yumi sa balikat at galit na galit si Ran, na sinubukang umatake ngunit hinarang ng isang goblin. Agad na sumugod si Haro sa kanyang depensa at inatake ang general para lamang mablock at mapa habang ang general ay nagsimulang umatake ng walang humpay, habang si Haro ay nagsisimulang mawala ng kontrol sa laban. Napagtanto na kung ito ay patuloy na mangyayari, siya ay matatalo sa lalong madaling panahon. Sa kabutihang palad, dumating si Mary sa tamang oras at lumipat ng posisyon kay Haro. Habang sinusubukan ng general na salakayin si Mary, hinaranggan lang niya ang kanyang pag-atake bago niya ito tamaan sa ulo gamit ang kanyang staff na nagbigay kay Harrow ng pagkakataon upang sumugod sa Goblin General. Sinimulan niyang saksakin ang general sa dibdib, ngunit ang general ay buhay pa na parang isang masamang damo, kaya sinubukan ni Harrow na saksakin siya sa puso. Ginagamit ng halimaw ang kanyang mga kamay upang harangan ang pag-atake at hinampin si Haro sa likod ng kanyang sibat na nagtutulak sa kanya palayo. Bumangon kaagad si Haro, at mabilis na ginamit ni Mary ang kanyang kakayahan sa pagpapagaling kay Yumi. Sa oras na ibaling nila ang kanilang atensyon sa general, nakatakas na siya. Si Ran at Mag ay parehong nakikipaglaban pa rin sa kanilang mga kalaban, at gaano man kalaki si Mag, medyo dahado siya sa bouncer na goblin. Nagsisimula siyang makaramdam ng pagkahilo ngunit hindi siya umatras at patuloy na nagbibigay ng sapat na espasyo sa natitirang bahagi ng koponan upang lumaban. Sinubukan ni Shi na magpaputok ng isa pang Shadow Blast sa Bouncer Goblin ngunit umiwas siya bago muling inatake si Maggamit ang kanyang club. Bumagsak si Mag sa lupa, ngunit agad na inilunsad ni Mary ang kanyang hilang magic sa kanya habang si Yumi ay muling nakipaglaban sa Goblin, at nagiging abala ang bawat isa nagpa siya si Shi na harapin ang mga bagay-bagay sa sarili ng mga kamay at tumakbo sa unahan na binibigkas ang kanyang spell, at nagpaputok ng isa pang shadow blast sa bouncer goblin mula sa likuran. Sa pagkakataong ito ay tumama ito sa goblin bago siya hinarap ng dalawang goblin. Ang bouncer goblin ay nanock out sa isang segundo, na sapat na para kay magnamakapaghatid ng isang tiyak na atake, na nabasag ang lupa sa ilalim. Nang makita ito, ang iba pang dalawang goblins ay nagsimulang tumakbo palayo, ngunit ginamit ni Ran ang kanyang dash ability at sinaksak ang isa sa kanila sa likod, pinatay ito. Sa kabutihang palad, hindi nasaktan si Shi, at kahit si Ran ay kinikilala ang kanyang katapangan. Nagregroup silang lahat at nagpasya na sundan ang natitirang goblin upang tapusin sila sa lalong madaling panahon umakyat silang lahat sa itaas na palapag kung saan nakita nila ang general na nakaupo sa kanyang upuan, halos hindi na nabubuhay. Tumutulo ang dugo mula sa kanyang mga sugat habang siya ay humihinga ng mabigat, hindi makagalaw. Lumapit si Ran sa kanya at inilagay ang kanyang espada sa kanyang leeg. Bago niya ito mapatay, nakarinig sila ng isang lagaslas at lumingon sila upang makitang si Mary ay nataman ng pana ng isa sa mga goblins na nagtatago sa ibabaw ng silid bumagsak si Mary sa lupa habang sinusubukang saluhin siya ni Shi, at muling bumangon ang general para atakihin si Haro. Hinahampas ni Yumi ang kanyang mga binti, habang si Horo ay sumalo sa palaso sa kanyang braso upang protektahan si Mary. Sinubukan ni na tapusin ang general, ngunit pinoprotektahan siya ng kanyang baluti, at sinubukang tumakas. Ngunit dumating si Mag sa oras, at sumugod ng malakas na pag-atake sa goblin na ikinamatay nito sinubukan ni Ran na humanap ng paraan para mahuli ang crossbow goblin, habang si Horo ay tila natakot sa kanyang isipan. Buti na lang at mukhang nagsasalita pa si Mary at sinabihan siyang gamutin ang sugat niya. Tumatakbo ang goblin sa labas ng bintana at nilalayo nitong patayin ang sinumang humahabol sa kanya. Ginamit ni Horo ang kanyang tactical skills at inihagis muna ang kanyang balabal na dahilan upang gamitin ng goblin ang kanyang pana. Pagkatapos ay tumakbo si Horo palabas, humahanggod patungo sa goblin na naghagis ng kanyang pana at inilabas ang punyal na ninakaw niya kay Horo. Naglaban sila habang ang goblin ay tumalon sa itaas at damapo sa likod, ngunit agad na sumunod si Haro, at sa isang astag na combo, sinipa niya ang goblin sa lupa habang ang punyal ay nahuhulog mula sa mga kamay nito si Haro ay pumaibabaw dito upang patayin siya, ngunit ang goblin ay nagpaikot-ikot, at habang sila ay bumagsak sa bubong, nakuha nito ang kalamangan kay Haro, umupo sa ibabaw niya at sinakal siya. Ngunit nakuha ni Haro ang kanyang isa pang punyal at sinaksak siya sa leeg, na pinatay siya bago pa dumating si Yumi upang tumulong. Pagkatapos ipaghiganti ang pagkamatay ng kanilang kapwa miyembro ng partido at kanilang kaibigan, lahat sila ay bumalik sa lambak upang bisitahin ang libingan ni Man habang ang unang snow ng panahon ay nagsisimulang bumagsak sa kanilang paligid. Lahat sila ay nagsasabi ng ilang mga salita tungkol sa kanya habang si Mary ay nakatayo at nanunood mula sa malayo, bago silang lahat ay naglabas ng kanilang mga bagong badge. Lumapit si Shi sa lapida at ibibigay ang badge na binili nila para kay Man. Inilagay niya ang badge sa ibabaw ng lapida at pagkatapos ay nagsimulang humikbi habang hawak siya ni Yumi. Nagsisimula silang lahat umalis, at habang pabalik, nagsimulang kausapin ni Haro si Mary. Sa wakas, siya ay lubos na naging malapit sa kanya, na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong subukan ang kanyang pinakamataas na antas na ris sa kanya. Ngunit hindi madaling humanga si Mary at sinabihan siya na subukan sa susunod, bago sila maghiwalay at pumunta sa kanika nilang landas. Kinabukasan, si Haru ay gumising ng maaga sa umaga ngunit napagtanto niya na nagpa siya silang magpahinga muna, dahil ang kanilang huling araw ay medyo mabigat sa mga tuntunin ng pisikal at mental na pagsusumikap. Bumaba siya at nakita si Mag na nagluluto ng almusal. Nagsimula siyang magsipilyo ng ngipin habang iniisip kung ano ang gagawin niya ngayon araw umupo sila sa labas para mag-almusal, habang kinakagat niya ang bagong lutong tinapay na ginawa ni Mag at sinimulan itong kainin kasabay ng ibang pagkain. Tinanong ni Haro si Mag kung nasaan ang iba pang mga grupo, at tumugon si Mag na si Ran ay umalis sa madaling araw daladala -dala ang kanyang pamangwit, kaya malamang nagugugolan niya ang kanyang buong araw sa pangingisda kahit hindi nakakahuli ng ano, habang si Shi ay umalis din ng maaga. Tinanong naman ni Haro si Yumi, ngunit sinabi ni Mag na hindi niya ito nakita buong umaga, kaya naghinala si Haro na humihilik pa rin siya sa kanyang kama. Tinanong niya si Mag kung ano ang gagawin niya ngayong araw, at sinabi niya kay Haro na ang kanyang baluti ay medyo nasira sa kanyang huling laban, at kasabay nito, ang kanyang espada ay naging makurul din. Kaya malamang nagugugole niya ang kanyang oras para ipaayos ang kanyang mga gamit. Tinawag siya ni Haro na talunan dahil sa hindi pagpunta sa mga club, at magpakasaya sa Yamuna sa kanyang day off at sinabi ni Haro sa kanya na lalabas din siya para sa araw na ito. Sinabi sa kanya ni Haro na magkita sila mamaya sa tavern sa gabi, at pagkatapos ay umalis siya upang gumala sa paligid ng lungsod dahil wala na siyang ibang gagawin. Dumating siya sa tulay kung saan nakita niya si Shi na lubos na nakikipag-usap sa mga kalapati, at pinapakain sila ng kaunting pagkain habang kinukwento sa kanya ni Haro ang tungkol sa bagong recipe ng tinapay ni Mag. Nginitian lang siya ni Shi at sinabing natikman na niya ito noon at talagang masarap. Pagkatapos ay nagsimula silang tumingin sa pagsikat ng araw, inaalala ang oras na magkasama silang pumunta dito sa dapit hapon, at pagkatapos noon, naghiwalay na sila ng landas. Pumunta si Harrow sa isang stall at kumain ng mga karne, at pagkatapos ay naglalakad sa lungsod na walang katapusang naghahanap ng anumang bagay na kawili-wiling gawin sa syudad na ito, nang madat na niya si Mary na nagbabasa ng libro tulad ng isang nerd sa isang kape. Mukhang nagulat siya kay Harrow, pero nangako si Haro na hindi siya stalker, kaya inalok niya ito ng upuan. Nag-order siya ng kape habang sinasabi ni Mary na nakatira siya sa apartment sa itaas ng kafe mula nang umalis siya sa huling guild, at pumupunta rito paminsan-minsan upang mag-enjoy ng mag-isa. Bumangon si Harrow sa pag-aakalang gusto niyang umalis siya, ngunit tiniyak sa kanya ni Mary na mag-e-enjoy siya sa kanya at nagsimulang hapluza ng hindi matukoy na hayop kung ito ba ay pusa or baboy. Ekspertong ginagamit ni Harrow ang oras na ito para alamin kung anong uri ng hayop ito, ngunit na pag-isipang baka rare breed ito na pas ang baboy sa mundong ito. Sinabi ni Mary sa kanya na dapat silang lahat ay pumunta dito minsan para sa ilang nakakarelax na tsaa, at pumayag siya habang sinabi ni Mary sa kanya na tulad nila, nakatira din siya noon sa murang maliit na apartment, ngunit pagkatapos kumita ng maraming pera at naging isang mayaman na kakondo na siya tinitigan siya ni Haro at sinabing sa lalong madaling panahon maging sila ay aalis na sa kanilang mga tinutuluyan, at makakahanap ng mas magandang lugar dahil kumikita na sila ng isang disenteng halaga sa nakalipas na mga araw. Samantala, naghihintay pa rin si Ran sa kanyang bangka para makahuli kahit isang isda, nang biglang may nakita siyang taong sumusubok na akyatan ang bangin. Tumingin siya ng malapitan at nakita na si Yumi ito, na sinasanay ang kanyang rock climbing skill para maging mas mahusay kaysa kay Tom Cruise si Mag naman ay nagre-relax, at umiiidlip lang siya sa kanyang upuan pagkatapos niyang mapaayos ang lahat ng kanyang sandata. Pareho umalis si na Mary at Harrow sa kafe upang makipagkita sa iba sa tavern, ngunit huminto sa gitna upang makita ang isa pang magandang paglubog ng araw sa oras na yon. Kinagabihan, silang lahat ay nagtipon muli sa tavern, at habang nag-uusap, si Kiko ay pumunta muli sa kanila at sinabi sa kanila na mayroong ilang mga pangyayari sa lungsod. Ayon sa kanya, ilang rookie adventurer ang pumasok sa wasak na lungsod at nakatagpo ang isang grupo ng mga goblins na nakasuot ng armor na pumatay sa ilan sa kanilang mga kasamahan at nasugatan din ang ilan sa kanila sumingit si Mary at sinabi kay Harrow na sigurado siyang napatay nila ang lahat ng mga goblin mula sa pangunahing nasirang lugar, ngunit napakaposible na isang grupo ng mga goblin na maaaring kamag-anak nila ngunit nakatira sa ibang lugar ay bumalik upang sakupin ang lugar na iyon, at maghayganti sa sino mang pumatay sa kanilang pamilya. Medyo kinumpirma ito ni Kiko sa pagsasabing ayon sa chika ni O.J. Diaz, ang mga gobla na ito ay ganap na handa para sa isang labanan at galit na galit na nagpapatrolya, at naghahanap sa bawat bahagi ng lungsod upang matiyak na walang mga adventurer sa loob nito. Pagkatapos sabihin iyon, sinabi sa kanila ni Kiko na hindi naman nila ito problema at umalis, bago hinawakan ang katawan ni Harrow. Bumalik si na Haro at Mary sa mesa, at sinabi ni Haro sa iba ang tungkol sa mga chismis ng mga goblins na naruroon pa rin sa nasirang lungsod. Sinabi ni Haro na marahil ay dapat silang bumalik muli sa mga ruins at suriin ang mga bagay para sa kanilang sarili, ngunit sumingit si Ran sa pagsasabing hindi nila dapat gawin iyon na dahil kapag hindi totoo ang mga chismis, mawawalan sila ng isang araw na kita ng pera ng walang dahilan. Iminumungkahi ni na dapat nilang isa-alang-alang ang paglipat ng lugar ng Pangangaso dahil matagal na silang eksklusibong nakikipagsapalaran sa loob ng mga ruins. Nang marinig ito, mahinang sinabi ni Harrow na baka pumunta sila sa mga minahan ng Siren na ikinagulat ng lahat dahil doon nawala ang lahat ng kasamahan ni Mary. Agad niyang sinubukang humingi ng tawad kay Mary, ngunit sinabi ni Yumi kay Haro na ito ang pinakamahusay na ideya na naisip niya at sinabi na dapat nilang salakayin ang mga minahan na iyon at makakuha ng mas maraming pera hangga't maaari. Pagkatapos tinanong ni Yumi kung sigurado ba sila tungkol dito dahil ang higanteng halimaw ay naruroon din sa parehong minahan at kung ang koponan ni Mary ay walang magawa, hindi sila magkakaroon ng pagkakataon laban dito. Sinabi sa kanya ni Ran na dapat nilang subukan, dahil ang halimaw ay may bounty na tatlong gintong bariya. Sinabihan siya ni Haro na huminahon at sinabi sa lahat na anuman ang mangyari, kailangan nilang baguhin ang kanilang lugar ng pangan gaso. Ang palaging pananatili at pagsalakay sa parehong lugar ay nangangahulugan na magiging komportable sila sa lugar, at sa huli ay magkakamali sila dahil sa pakiramdam na ito ay isang madaling gawain. Sinabi ni Harrow na mainam na ay challenge ang kanilang mga sarili paminsan-minsan, at wala siyang alam na iba pang lugar para makipagsapalaran, kaya naisip niyang baka subukan nila ang kanilang kapalaran sa loob ng mga minahan at gumawa ng karagdagang pag-iingat, upang hindi makagulo sa higanteng halimaw. Sinabi ni Harrow na boto siya sa pagpunta sa mga minahan ng siren at pakikipagsapalaran doon. Nagsalita si Yumi at sinabing hindi na iniisip na masamang pumunta sa parehong lugar para makipagsapalaran ng paulit-ulit dahil nakakaranas sila ng hindi gaanong mapanganib na mga sitwasyon kamakailan habang sila ay lumakas. Ngunit sinabi sa kanya ni Haro na kung patuloy silang pupunta sa parehong lugar, ang kanilang pagunlad ay titigil, at sumasang-ayon si Shi sa sinabi niyang iyon. Biglang, tumayo si Mary sa kanyang upuan at nagsimulang huminga ng napakabigat at tumangala kay Harrow, ganap na nababalisa. Hiniling ni Mary sa kanila na ipagpaumanhin siya saglit, at lumakad siyang mag-isa, palayo sa upuan. Agad na bumangon si Harrow at sinundan siya sa labas, ngunit nawala agad si Mary. Patuloy niyang tinitingnan ang mabituing gabi at sa wakas ay nakita niya ito sa ibabaw ng hagdanin. Lumapit si Harrow sa kanya, ngunit bumagsak si Mary at humingi ng paumanhin sa pagtakbo. Iniisip ni Harrow ang kanyang pahayag na gusto niyang pumunta sa isang lugar kung saan nawala ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa koponan at napagtanto na parang napakalaking gawain para sa kanya na malampasan ito mentally. Sinabi ni Mary sa kanya na sa palagay niya ay hindi siya maaaring manatiling kalmado at masigla kapag pumasok sila sa loob ng mga minahan, hindi lamang ngayon ngunit marahil sa hinaharap. Naiintindihan ni Haro ang kanyang damdamin at tiniyak sa kanya na hindi siya ilalagay sa isang posisyon kung saan hindi siya komportable. Nagbigay ito ng lakas ng loob kay Mary dahil napagtanto niya na kung magpapatuloy ito, hindi siya makakalagpas sa kanyang mga kasamahan sa kopunan or kung ano ang nangyari sa loob ng minahan na iyon, na hindi isang paraan upang mabuhay. Tumingin siya kay Haro at sinabi sa kanya na gusto niya ang tulong nito at ang tulong ng kanyang team, dahil sa tingin niya ay hindi niya ito magagawa ng mag-isa. Tiniyak ni Harrow sa kanya na tutulong ganila siya, anuman ang mangyari, dahil magkaibigan sila, at maaari siyang umasa sa kanila ng lubusan sa tuwing nararamdaman niyang nawawala na sa kanyang mga kamay ang sitwasyon. Bumangon si Mary at pinunasan ang kanyang mga luha bago nagpasalamat sa kanyang mga salita, at sinabing inaabangan niya ang kanilang susunod na pakikipagsapalaran. Bago pumunta sa minahan, lahat sila ay nagpasya na ay upgrade ang kanilang mga kasanayan at gear upang magkaroon sila ng pinakamataas na pagkakataong lumabas ng buhay. Pumunta si Harrow sa Thief Guild para makipagkita sa kanyang trainer, si Barbot, na medyo naninigas mula noong huli na itong makita. Sa loob ng isang segundo, nilapitan niya ang distansya ni Haro at inilapat ang isang kutsilyo sa kanyang lalamunan. Sinabi ni Barbo sa kanya na kung sila ay nag-aaway, si Harrow ay matatalo sa isang iglap. Nang hindi siya binibigyan ng oras para magsalita, hinampins niya lang si Harrow sa lupa. Nagsisimula silang magsanay ng seryoso at nahirapan si Harrow, habang patuloy niyang tinatalo si Harrow sa bawat posibleng sandali na makukuha niya matapos siyang bugbugin ng maraming beses na hindi man lang siya makatayo, sa wakas ay binigyan siya nito ng Reg along panghabang buhay sa pamamagitan ng pagupo sa tiyan nito at pagkatapos ay sinimulan siyang pahirapan, nagtatanong kung may johan na ba siya. Pagod na pagod si Haro kaya tapat niyang sinagot na kahit na may tatlong babae ang kanyang partido, siya ay isang una na wala ni isa sa kanila ang nagkakagusto sa kanya. Pinagtatawanan siya ni Barbo ngunit binago ni Haro ang paksa at tinanong siya tungkol sa magic path na nakikita niya minsan habang nakikipaglaban sa mga kaaway at kung ano talaga iyon. Mukhang humanga si Barbo doon at sinabing ito ay isang magandang senyales, dahil ang mga adventurer lang na nakakuha ng malaking karanasan ang makakakita nito ng ilang beses. Nagsimulang mag si Barbo sa kanya habang nagsasalita pa, at sinasabi sa kanya na huwag maging mayabang, dahil hindi ito isang bagay na espesyal. Tinanong ni Haro kung nakikita niya ito, at umupo siyang muli sa kanya, sinasabing nakikita niya ito ng ilang beses, ngunit ang kakayahang ito ay isang bagay na hindi basta-basta mapagtutuunan ng pansin, dahil ito ay kusang nangyayari. Sinabi ni Barbo sa kanya na kung gusto niya itong makita ng mas madalas, kailangan niyang lumakas at pagkatapos ay simulan muli ang pagsasanay sa kanya. Lumipas ang ilang araw, at sa wakas, handa na ang team na tuklasin ang mga piitan ng siren tumingin sila sa bundok habang binibigyan sila ni Haro ng payo, na sinasabing pupunta sila sa uncharted territory, kaya kailangan nilang maging mas maingat kaysa dati. At ngayon ay nagsisimula na ang kanilang paglalakbay, sa sandaling makapasok sila sa loob, magsisimula ang laban. Si Haro ay itinapat laban sa isang kakaibang halimaw, sinubukang itago ang kanyang mukha, ngunit naiwasan ni Haro ang pag-atake at sinubukang mag-counter-attack ngunit nabigo at napilitang umatras. Nakita niya si Ran, na handa ng umatake sa kalaban, habang pinapatay ni Magang Halimaw sa isang indayog lang. Inilabas ni Yumi ang kanyang mga kutsilyo at ibinato ang isa sa mga ito sa leeg ng Halimaw, bago ginamit ang isa pa para tapusin ang isa pang goblin. Nagpa siya si Magnatulungan ang iba at sumugod sa kaaway ni Harrow, na sinasali siya sa labanan at kumikilos bilang isang nakakagambala. Sinamantala iyon ni Haro at tumakbo pataas mula sa likuran, ginawa ang isang body lock bago siya sinaksak sa leeg at tumalun pabalik. Itinaas ni Magang kanyang espada para tapusin ito, ngunit ang halimaw ay patay na sa lupa, kaya mabilis silang lumipat kay Ran, na humarang sa pag-atake ng kanyang kalaban bago umatras, at nag-enchant ng spell, nag cast ng magic spell, at naghagis ng ilang pulang likido sa kalaban. Ang bagong kakayahan niyang ito ay nagdudulot ng takot at pag-aalinlangan sa kalaban sa desisyon nito, na nagiging dahilan upang magkamali sila. Ang halimaw ay sumugod patungo kay Ran at sinimulang salakayin siya ng walang humpay, habang ang tanging nagagawa ni Ram ay paulit-ulit na umatras na wala ng lakas ng napakabilis. Tinanong ni Haro kung kailangan niya ng tulong, ngunit tumanggi si Ran at sinabihan siyang isipin ang sarili niyang buhay. Sa wakas ay nakahanap si Ran ng pagkakataon at nilaslas ang kamay ng halimaw, bago tumalon sa hangin at naghatid ng nakakamatay na atake. Matapos matalo ang kalaban sa lugar, sinabi sa kanila ni Mary na ang mga halimaw na ito ay tinatawag na cubs, at mayroon silang singsing -sing sa ilong na kilala bilang antang-antang. Kailangan nilang kolektahin iyon dahil maaari nilang ibenta ito para sa isang disenteng halaga sa loob ng merkado. Patuloy din niyang sinasabi sa kanila na ang mga cubs na ito ay karaniwang mas mahina na matatagpuan malapit sa pasukan ng mga minahan at binabalaan sila na kapag pumasok sila sa loob, haharapin nila ang mga cubs na mas malakas at mas marami rin. Mabilis silang nag-iipon ng maraming antang-antang hangga't maaari mula sa mga patay na kaaway at pagkatapos ay sumulong. Pumunta sila sa susunod na antas, at binalaan sila ni Mary na mag-ingat palagi, dahil ang antas na ito ay binubuo ng mga normal na cubs, at ang pinakamagandang gawin para sa kanila ay iwasan ang mga away hanggat maaari. Nagsimula silang maglakad at biglang nakarinig ng kumpol ng mga ungol, na ikinatakot nila, ngunit binigyan sila ni Haro ng kumpiansa at nagsimulang sumulong biglang huminto si Mag sa kinaroroonan niya dahil may narinig siyang kung ano, at lahat sila ay sumilip sa isang butas sa loob ng dingding at nakita nila ang isang grupo ng mga cubs na natutulog sa loob nito. Sinabi ni Mary na talagang maswerte sila na ang mga cub na ito ay hindi nagpapatrolya sa lugar, at nagsimula silang maglakad. Sa kabilang banda, huminto saglit si Ran at nag-iisip kung dapat ba niyang patayin silang lahat bilang madali silang pagnakawan. Ngunit sinabi sa kanya ni Haro na ito ay isang mababang bagay na gagawin kahit na para sa isang tulad niya. Sumulong sila habang ang ilan sa mga cubs ay nagsisimulang magising. Pumasok sila sa isang silid kung saan ginagamit ni Shi ang kanyang shadow magic para gawing kumunoy ang lupa na ginagawang imposibleng makagalaw ang mga cub. Sinasamantala ng iba sa kanyang team ang sitwasyong ito sa pamamagitan ng mabilis na pagtalo sa kanila gamit ang mga tumpak na pag-atake sa kanilang mahalagang organ. Ang isa sa mga cubs na nagtatago ay nakita ni Harrow, na agad na sumilip sa likod nito at sa wakas ay nakita ang kakaibang liwanag upang patayin ito. Huminga si Harrow ng maluwag at sinunda ng linya diretsyo sa leeg ng kalaban at namatay ito sa isang pag-atake. Kinokolekta nila ang mga antang-antang, habang si Mary ay kinikilala na sila ay mas malakas kaysa sa kanyang inaakala, dahil hindi sila nakaharap ng maraming problema sa paggarap sa isang normal na cubs. Ngunit sinabi sa kanila na ngayon ay magiging lubhang mahirap dahil ang susunod na antas ay may pinuno ng mga Cubs na kilala bilang elders. Gusto ni Rana sumulong sa susunod na antas, ngunit sinabi sa kanya ni Haro na dapat silang bumalik para sa araw na ito at huwag itulak ang kanilang kapalaran dahil pagod na sila, at maaaring mapanganib ang pakikipaglaban sa mas malalakas na kalaban sa estadong ito. Tila na dismaya si Ran ngunit sumang-ayon pa rin, at bumalik silang lahat para sa gabi. Habang nakahiga sa kanyang kama, sinimulan muli ni Haro na isipin si Man at napagtanto na ang kanilang koponan ay tila gumagana ng mahusay bukod kay Ran, dahil may problema sa kanya ang lahat. Hindi siya nakikinig sa sino man, hindi siya kumukuha ng mga mungkahi o pamumuna at laging handang sumugod sa mga mapanganib na sitwasyon. Nagpa siya si Haro na pag-usapan ito at tinanong si Ran kung gusto niyang makipag-usap. Gising si Ran at tumayo para lumabas habang sumusunod si Haro. Pagkatapos bumaba, tinanong siya ni Haro tungkol sa kanyang mga iniisip sa koponan, ngunit walang pakundanga na sumagot si Ran na wala siyang iniisip dahil ang grupo ay isang grupo lang naman, at iyon lang yon. Sinabi niya kay Haro na ginagampanan niya ang kanyang mga tungkulin, at iyon lang ang mahalaga sa kanya. Tulad ngayon, pinatunayan niyang kaya niyang harapin ang isang kaaway ng mag-isa ng walang tulong ng iba. Sinabi sa kanya ni Haro na sa wakas ay hinarap niya ang kaaway ng mag-isa, ngunit kung hahayaan niya silang tumulong, maaring mas mabilis nitong napatay ang kaaway at makatipid din ng kanyang enerhiya. Malamig na tugon ni Ran na kung patuloy niyang iniisip na ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay papasok para iligtas o tulungan siya, mahihirapan siya kapag nahuli siyang mag-isa ng kaaway at kasabay nito, kung kaya niyang talunin ang isang kaaway ng mag-isa, nangangahulugan iyon na ang koponan ay maaaring tumutok sa isa pang layunin, na gagawing mas mahusay sila. Napagtanto ni Harrow na iniisip ni Ran ang kanyang lugar sa grupo sa sarili niyang paraan, ngunit sinabi niya kay Ran na hindi siya palaging makakaalis ng hindi kumukonsulte sa team. Pero pakiramdam ni Ran ay wala siyang obligasyon na humingi ng permiso bago gumawa ng anuman. Sinabi sa kanya ni Haro na ang kanyang pag-uugali ay nagpapahirap sa koponan na maunawaan kung ano talaga ang gusto niya, at iyon ay ganap na kanyang sariling kasalanan. Sinabi niya kay Ran na lahat sila ay nagtatrabaho bilang isang koponan, at para magawa iyon, kailangan nilang mag-communicate. Sumagot si Ran na ang bawat isa ay may kanya-kanyang lakas at kahinaan, ngunit si Haro ay palaging sabik na ipaliwanag ang mga kahinaan ni Ran. Tinanong niya si Haro kung ano ang kanyang mga kahinaan, ngunit hindi naisip ni Haro kung ano nga ba ang kanyang mga kahinaan. Umumisi si Ran at sinabi sa kanya na maaari silang maglaro ng isang masaya, palakaibigang koponan kung gusto nila, ngunit wala siyang dahilan or nais na maging mabait sa kanila, at ipagpapatuloy niya ang kanyang pinakamahusay na magagawa bago humiga sa kama. Kinaumagahan, nagising si Haro sa tunog ng mga kutsilyong tumatama sa isang tabla na gawa sa kahoy, at bumangon upang makita si Yumi na nagsasanay sa kanyang kasanayan sa paghahagis ng kutsilyo. Humahanga siya sa mga kakayahan nito habang ipinapakita ni Yumi sa kanya ang mga kutsilyo na binili niya kamakailan, at araw-araw siyang nagsasanay para maging mas mahusay sa paghagis nito. Pagkatapos mag-ensayo pa, sa wakas ay nakapasok na sila sa mga piitan kung saan ipinakita ni Mary ang kanyang bagong kakayahan, na hindi masyadong nagdudulot ng pinsala ngunit nagpapamanhid at nagpapahina sa kalaban. Gumagana ito ng mahusay kay Ran at Mag na tumalon pagkatapos at tapusin ang pagpatay sa kanilang mabibigat na pag-atake. Hindi makatama si Ran at tila nahihirapang harapin ang kalaban. Kaya agad na sumugod si Haro sa likod nito at sinaksak ito sa leeg, habang inilunsad ni Ran ang kanyang espada sa katawan ng kalaban, na halos matamaan na si Haro sa kanyang espada. Medyo nagalit si Haro dito ngunit na pagtanto niya na si Ran ay ipinanganak na walang isip kaya tumakbo na lang siya upang tulungan si Yumi, na sinusubukang depensahan ang kanyang sarili laban sa isa sa mga cubs kaya pumasok si Haro para tumulong at hinampas ang binti ng halimaw, na nagbibigay kay Yumi ng pagkakataon upang makapaghatid ng dalawang solidong strike, habang tinatapos ito ni Mag sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang bagong kakayahan na tinatawag na air thrust na nagbibigay daan sa kanya na malapitan ng mabilis at atakihin ang mga kaaway na kanyang saklaw. Sa wakas ay nakatagpo nila ang isa sa mga Elder Cubs, at agad na ginamit ni Shi ang kanyang mga magic spell upang pabagalin ito. Sinabi sa kanila ni Horo na kung nilalaro nila ng tama ang kanilang mga baraha, maaari nilang talunin ang halimaw na ito ng walang anumang pinsala. Ngunit bago sila makaisip ng isang game plan, pumasok si Ran para sa isang pag-atake at agad na pinatay ang halimaw. Pagkatapos nito, pumunta sila sa susunod na antas na tila isang bukas na lupang sakahan. Tumingin silang lahat sa paligid, at nakita ni Yumi ang isang grupo ng mga kakaibang bagay na mukhang hayop na papalapit sa kanila. Sinubukan ni Rana na sundutan sila ng kanyang espada, ngunit sinabihan siya ni Harrow na huwag gawin ito, at nagsimula silang mag-away muli. Bigla, sinabihan sila ni Mary na yumuko, at lahat sila ay agad na bumaba nang makita nila ang isang grupo ng mga Cubs na naghahanap sa paligid para sa anumang mga palatandaan ng mga nanghihimasok. Iminumungkahi ni Rana na patayin na lang silang lahat, ngunit pinayuhan ito ni Mary, sinabi na ang bilang ng mga Cubs dito ay sobrang dami kung sila ay matuklasan, ang mga Cubs ay dadagsa sa kanila ng napakabilis. Sa kasamaang palad, nasagi ni Ran ang isang wire na ikinaalarma ng mga kaaway, at lahat sila ay nagsimulang yumalulong at tumingin sa paligid para sa pinagmulan ng tunog na ito. Biglang narinig nila ang malalakas na yabag, at agad na natigilan si Mary. Napansin ito ni Haro at sinubukang tawagan siya, ngunit hindi siya sumasagot sumilip si Haro sa mga palumpong at nakita niya ang malaking halimaw na may mga itim at puting patches sa katawan, nakilala bilang death spots na pumatay sa mga dating kasamahan ni Mary. Sinubukan ni Yumi na masulya pa nito, ngunit agad siyang hinayla ni Haro pababa, habang si Mary ay natigilan pa rin sa kinatatayuan na nagpapanik attack. Lumapit sa kanya si Haro at ibinalik siya sa kanyang kamalayan habang hinahanap sila ni Elder Cobb dahil nakakaamoy siya ng tao humingi ng paumanhin si Mary sa paglayo at sinabihan silang lahat na tahimik na sumunod sa kanya. Ligtas silang pumunta sa susunod na antas, ngunit ang antas na ito ay parang impyerno mismo. Kahit saan sila tumingin, nakikita lang nila ang lava habang tumataas ang temperatura. Nakita nila ang isang grupo ng mga cobs na nagtatrabaho sa metal at gumagawa ng armor, habang sinabi ni Mary sa kanila na hindi sila makakapagpahinga dito at kailangan nilang kumilos ng mabilis. Sinimula ni Haro na magpasakit ng kaunti at tumalon sa isa sa mga bantay mula sa itaas, sinaksak siya sa leeg, agad itong pinatay habang mabilis na hinawakan ni Ran ang katawan upang hindi ito makagawa ng ingay. Kinaladkad nila ang katawan para itago ito habang halos makita na sila ng isa pangkab. Tumatakbo sila ng mabilis hanggang sa wakas ay pumasok sila sa isang kwebo, na puno ng mga magagandang halaman at estatwa. Umupo silang lahat ng ilang oras upang makapagpahinga, habang sinabi ni Mary sa kanila na ito mismo ang lugar kung saan nawala ang tatlo sa kanyang mga kasamahan sa koponan. Naglakad si Mary at kinuha ang isang staff, sinasabing pag-aari niya ito noon, ngunit nang tumakbo sila, ibinagsak niya ito rito. Habang nakaupo, biglang bumangon si Yumi na nagsasabing may naririnig siya. Kinuha ni Ran ang isa sa mga magagaan na halaman at itinapon ito sa direksyon ng tunog, para lang makakita ang tatlong nakahod na figure na nakatayo sa kadiliman. Sumulong sila, at agad na napagtanto ni Haru na ito ay mga zombie na adventurer na hindi nakatanggap ng maayos na libing. Napagtanto ni Mary na ang mga zombie na ito ay ang kanyang mga dating kasamahan sa koponan, kaya't siya ay nagpatuloy at tinawag sila sa kanilang pangalan, umaasa na kahit papaano ay makikili nila siya, ngunit tila napakalayo na nila at agad na inilabas ang kanilang mga sandata. Ang ating mga bida ay naghahanda na rin gamit ang kanilang mga sandata at baluti, habang ang zombie na mage ay naghahadyas ng napakalaking mahika ng apoy sa kanila. Kahit papaano ay naiwasan nila ang pag-atake habang sinabi ni Mary kay Haro na ay back up siya dahil gusto niyang sumulong. Napagtanto ni Haro na kamakailan lamang ay natuto si Marie sa pagtanggal ng magic na maaari pang ibalik ang mga pagbabago sa isang zombified na bangkay, ngunit para magawa ito ay kailangan niyang lumapit ng malapitan sa mga zombies. Nagsimula si Mary na maglakad patungo sa kanila ng walang takot at napagtanto ni Harrow na kailangan nilang gawin ang isang bagay at sinabihan si Magnaharapin ang mandirigma, at si Ran ay haharapin ang magnanakaw, kasama si Shi bilang kanilang backup habang sila ni Yumi ay pupunta sa likod ni Mary. Sinalakay ni Namag at Ran ang kanilang mga kalaban habang si Haro ay humarap sa zombie mage na umiiwas sa kanyang pag-atake, at agad na gumamit ng firewall spell upang harangan ang kanilang paningin napaatras si Ran ng kanyang kalaban, kaya ginamit ni Shi ang kanyang shadow magic at ginapos ang kalaban, na nagbibigay ng pagkakataon kay Ran na umatake. Ngunit sa kanilang pagtataka, napigilan ng kalaban ang kanyang mga atake at patuloy na lumalaban kahit na naipit sa pwesto. Napagtanto ni Haro na maaring siya ay napagkamalan bilang isang magnanakaw na mahina sa laban sa mabibigat na pag-atake na inilulunsad ni Mag. Samantalang kung siya ay lumaban sa maiilap, ang Thief Zombie ay madaling humarap kay Ran sa buong araw ng hindi napapagod. Habang si Haro ay nababalisa, siya ay nataman ng isang bowl ang apoy sa mukha at gayon din si Yumi, na pinipilit silang maging mas maingat. Samantala, ang kalaban ni Mag tila mas maliksi at tumalon sa hangin bago maghatid ng isang napaka-akrobatikong pag-atake, na nagtutulak kay Magpaatras. Ginamit agad ni Shi ang kanyang mahika sa pagtulog at inilunsad ito sa warrior zombie, ngunit hindi ito nakakaapekto kahit kaunti. Samantala, sumisigaw si Ran sa kanya para sa suporta, dahil hindi niya natatalo ang thief zombie. Napagtanto ni Harrow na kailangan niyang gumawa ng isang bagay, kaya nagsimula siyang tumakbo sa firewall upang makita si Mary na dumaan sa apuy patungo sa Mage. Sinundan siya ni Harrow sa loob at nakita niyang naghahanda siyang gamitin ang kanyang dispel magic, kaya agad niyang inatake ang Mage, pinilit itong tumalikod at binigyan si Mary ng pagkakataon upang iid spell ang sumpa na nagpapalit sa zombie bilang isang tunay na tao sa isang segundo, bago naging alikabok habang yakap niya siya. Pagkatapos nito, sinabihan ni Haro si Yumi na tulungan si Maghabang pupunta siya kay Ran at haharapin ang problemang iyon. Tumakbo si Haro patungo sa Thief Zombie, at kasabay ng mga pag-atake ni Ran, sinubukan niyang tamaan ang zombie ngunit hindi nataman. Nagpa siya si Haro na sumugod at nagsimulang makipagsagupaan laban sa Thief Zombie, ngunit ang kanilang antas ng kasanayan ay tila magkatugma, at napagtanto niya na sa katagalan, magiging lamang sa kanya ang zombie. Sumenyas siya patungo kay Ran at agad na pumasok para sa isang mabagsik na pag-atake. Habang ginagamit ni Ran ang distraction na ito at hinahampas ang mga binti ng zombie, kaya natambo ito. Samantala, mabilis na sumugod si Mary at ginamit ang kanyang mahika para i-dispel muli ang sumpa. Pagkatapos nito, sumugod si Ran patungo sa warrior zombie at sinimulang salakayin ito kasama ni Mag na nagbibigay ng pagkakataon para kay Harrow na hawakan niya siya mula sa likod habang inaatake ni Mag ang mga braso nito na nagbibigay ng pagkakataon kay Mary na iwak si Rin ang sumpa sa kanyang huling kasamahan. Sa wakas ay umupo sila upang makapagpahinga ng kaunti at mag-usap nang biglang may narinig sila na isang malaking pagsabog, at nakita ang isang napakalaking cub na pumasok sa kuweba at nagsimulang maglakad patungo sa kanila, na nagbigay kay Mary ng ilang seryosong pagbabalik tanaw sa nakaraan. Sinabihan ni Harrow ang lahat na tumakbo, ngunit sinabihan siya ni Ran na iligtas ang sarili habang inihahampas ng halimaw ang kanyang napakalaking espada sa kanya, at nakaiwas si Harrow sa pamamagitan ng pagsasagawa ng slipang maneuver. Hinuha ni Elder Cub ang kanyang espada at sumugod muli sa kanya, hinampad siya, ngunit umiwas si Harrow at tumakbo sa kabilang panig. Sinabihan niya ang lahat na mabilis na tumakas habang ang Elder Cub ay lumabas mula sa mga durog na bato at nagpakawalin ng malakas na alulong na nag-aalerto sa bawat isa pang manlalaban sa lugar na humahanggos na may dalang mga espada at sibat upang harangan ang kanyang dinadaanan. Sinabi ni Haro kay magnagamitin ang kanyang sigaw ng digmaan sa kanila, na nagpagulo dito, at ito ay nakatayo sa isang lugar habang ang partido ay tumatakas patungo sa labasan. Sinabi ni Haro kay magnagamitin muli ang kasanayan, ngunit wala siyang sapat na mana, at dahil doon, nahuli siya ng isa sa mga cub na sumusubok na umatake. Ngunit sumugod si Ran para sa isang pag-atake at tinakot ito. Sinabihan ni Harrow si Ran na maging rear guard kaya itinulak ni Ran ang mga cubs pabalik at nagsimulang tumakbo sa likod ng kanyang mga kasamahan sa koponan. Tumalon sina Mary at Harrow na sinundan ni Magnabinuhat si Shi at tumalon, at sa wakas, matagumpay na tumalon si Ran sa tabi ng espada ni Mag at Damapo sa kahoy na tulay sinabihan sila ni Harrow na kumilos kaagad ng mabilis dahil dumarami ang mga cubs, habang sinusubukang pigilan sila ni Yumi gamit ang kanyang mga palaso, ngunit imposibleng pigilan silang lahat. Bigla silang nakarinig ng malakas na ingay at nakita nila ang elder cub na sumusunod sa kanila, at sinusubukang sirain ang istruktura na kanilang kinatatayuan. Pagkatapos ay sinisira niya ito, at nagsimulang mahulog si Haro ngunit sinubukan niyang tumakbo sa mga nahuhulog na kahoy upang subukang maabot ang kanyang partido. Kapag napalampas siya sa kanyang panghuling pagtalon at nagsimulang mahulog, mabuti na lang, dumating si Ran sa mahigpit na humawak at hinawakan ang kanyang braso habang si Haro ay nakabitin sa itaas. Sinabihan siya ni Ran na umakyat, at habang siya ay umaakyat, ang mga kaaway ay nagsimulang bumaril ng mga arrow sa kanila habang si Elder Kob ay naglabas ng isang higanteng kalasag at inihagis ito sa kanila. Nakarating si Harrow sa ligtas na lugar ngunit bago siya maabot ni Ran, nagsimula siyang mahulog. Hindi nahawakan ni Harrow ang kanyang kamay at bumagsak siya pababa sa ruin sa gitna ng mga kahoy. Sumigaw si Ran mula sa ibaba at sinabihan si Harrow na tumakas dahil siya ang pinuno ngayon at kailangang tiyakin na ligtas ang koponan sinubukan ni Haro na makipagtalo ngunit inatake siya at napilitang tumakas. Umakyat siya sa farmland place, at ipinaalam sa team ang nangyari bago sabihin kay Mary na ilabas sila rito bago sila mamatay. Agad silang nagtago sa likod ng mga pader habang nagsimulang bumaril ang kalaban, at lahat sila ay naghahanda na sa paggalaw. Samantala, sa ibaba, huminga ng malalim si Ran at sinigawan ang Elder Cub na sinasabing siya ang tatalo ng mag-isa sa halimaw ng minahan. Ang kanyang cool moment ay panandalian lamang, gayon paman, habang ang mga kaaway ay nagsimulang umatake sa kanya ng mga arrow, na pinipilit siyang magtago. Ang mga cubs ay nagsimulang subukang umakyat sa mga durog na bato, ngunit si Ran ay hindi madaling umatras at nagsimulang magtapon ng mga piraso ng mga debris pababa, na pinipigilan ang mga ito na sundan siya. Nagawang makatakas ni Ran sa mas mataas na antas at napunta sa isang farmland, at bumagsak sa lupa ang kakaibang nilalang na mukhang baboy ay nakapalibot sa kanya, at nagpas siyang gamitin iyon para sa kanyang kalamangan at nagtago sa gitna nila, nananambalik sa kanyang composure. Ginagamit niya ang kanyang dark magic para ipatawag ang isang demonyong nilalang, hininang payo nito, ngunit ito ay ganap na walang silbi dahil gusto lang ng demonyong nilalang na mamatay ang lahat, kasama si Ran. Samantala, ang natitirang bahagi ng partido ay muling nagsasama-sama habang pinagaling ni Mary si Harrow, at gumawa siya ng plano na hanapin si Ran kahit papaano at makarating ito sa tuktok ng hindi nawawala ang sinuman sa kanilang partido. Lahat sila ay ang naglalakad sa bukirin habang ang isa sa mga cubs ay nagpunta sa malapit sa mga halimaw na baboy na pinilit si Ran na saksakin siya sa dibdib. Ang nalaglag na sandata ng Cobb ay nag-aalerto sa iba, na agad na tumunog ng mga kampana at inaalarma ang lahat para sa paghahanap. Narinig din ito ni Harrow at ng iba pa at mula sa itaas, nakita nila si Ran na sinusubukang makaalis sa sitwasyong ito. Nagtago siya sa loob ng aparador, hinahabol ang kanyang hininga habang naghahanap ang mga kaaway sa malapit. Biglang nabasag ng Elder Cobb ang kanyang tinatagon at nakita siya bago sinubukang hampasin si Ran hanggang mamatay. Kahit papaano ay nakaligtas siya at ginagamit ang kanyang kakayahan sa backfrost para makaiwas sa pag-atake ng Elder Cub bago tumakbo. Sinundan siya ng Elder Cub at papatayin na sana niya si Ran, ngunit ginamit ni Yumi ang kanyang pana at binaril ang Elder Cub sa mata habang si Haro ay tumakbo palapit sa kanya at hinawakan siya. Inaatake ng iba pang Cub si Mary at ang iba pa, ngunit sapat na ang lakas niya para ipagtanggol ang sarili habang sinisimulan ni magnatapusin ang sino man sa paligid niya. Sa wakas ay nagpa siya si Shin na gamitin ang kanyang nakakasakit na mahika at lumikha ng isang grupo ng mga pagsabog, na pumatay ng maraming kab ng sabay-sabay, habang pinagaling ni Mary si Ran habang sumisigaw si Yumi na ubos na ang kanyang mga arrow. Sinabihan siya ni Haro na umatras at umakbang pasulong, pinatay ang dalawa sa mga lobo na hayop, bago muling makipaglaban kasama si Ran habang pinapatay ng kanyang mga kasamahan sa koponan ng iba pang mga halimaw, upang gumawa ng paraan para makatakbo silang ligtas sinamantala nila ang kaguluhan at nakatakas sa itaas na antas kung saan humihinga ang lahat, at pinagaling ni Mary ang mga sugat ni Ran. Lahat sila ay nagsimulang gumawa ng kanilang paraan palabas sa impyernong ito, masaya na kahit papano ay nakaligtas sila, ngunit sa kanilang lubos na katakutan, ang Elder Cub ay umakyat sa gilid ng ravine at sinubukan silang atakihin muli. Nagmamadaling pumasok si Magpara sa isang strike, ngunit pinutol ng Elder Cobb ang kanyang espada at itinapon siya sa isang tabi, habang kahit ang mahika ni Shi ay walang magawa. Nagpa siya si Harrow na siya ang dapat gumawa ng isang bagay ngayon, kaya nagmadali siyang pumasok ng mag-isa at iniwasan ang pag-atake ng Elder Cobb bago hinawakan ang kanyang leeg at itinulak siya pababa sa ravine kasama ang kanyang sarili. Sinubukan ni Mary na tulungan siya, ngunit naiintindihan ni Ran ang sitwasyon at isinama niya ang lahat. Nagising si Haro mula sa kanyang pagkahulog at napagtanto na ang kanyang kamay ay nabali, at sa oras na may bandahan niya ito, nagising din ang Elder Cub. Wala nang ideya si Haro kung ano ang gagawin at halos tinatanggap na ang kanyang pagkatalo nang biglang magpakita ang liwanag at ibinibigay niya ang lahat. Sinundan niya ang landas gamit ang kanyang talim at sinaksak ang mata ng halimaw bago inatake ang kanyang espada sa dalawa na tumama sa halimaw sa dibdib at namatay siya pagkatapos hindi makapaniwalang tumingin si Harrow sa paligid ngunit nang hina siya, kaya nahulog siya sa lupa na walang malay. Sa susunod na pagising niya, natagpuan niya ang sarili sa kanyang kama habang si Mary ay nakaupo sa tabi niya. Napasigaw siya sa kagalakan ng makitang muli siyang nagising, at bumaba siya upang malaman na nakatakas silang lahat ng ligtas. Pagkatapos noon, muli silang bumalik upang makita si Harrow na nakahiga sa tabi ng isang patay na halimaw ng gabing iyon ay nagdiwang sila sa tavern, habang kahit si Renjo ay pinuri si Haro sa kanyang mga kakayahan at humingi ng paumanhin sa pag-alok sa kanya ng gintong bariya ng mamatay si Man. Kinabukasan, pumunta si Haro sa libingan ni Man at sa wakas ay naramdaman niyang nakatagpo siya ng closure, dahil may huling pakikipag-usap siya sa kaluluwa ni Man at sinabi sa kanya na sisiguraduhin niyang pangunahan ang koponan sa abot ng kanyang kakayahan anuman ang kanilang kakaharapin.